faced by two very familiar teams in the grand finals. What are your thoughts about this once again? Echo and Blacklist. Alam mo sa sobrang dami nangyari, regular season, playoffs, ang dami mga teams na it's very nostalgic to see Blacklist International, of course, Echo na maglalaban ulit. And pinaka-thoughts ko lang is this is gonna be bombastic. Fantastic. Hindi ko alam kung paano ko susundan yung Telefantastic eh. Pero yun nga, I feel like this is destiny moving in a way na parang kailangan nakita natin ano yung naging resulta doon, nanalo yung Echo, and parang binigyan ng tadhana ng panahon na makabawi yung Blacklist, or binigyan ng tadhana ng panahon yung Echo para ma-ensure na sila talaga ang pinakamalakas na Filipino team. And si Wise have attended several grand final matches. Now, kung papansinin natin dito, ang taas ng appearance rate ng VY tandem papasok ng Grand Finals. As you can see here, yung win rate nila is at 55%, but then again, kung papansinin mo MPLPH Grand Finals win rate as Blacklist International, 100%. Never umabsent, always present, perfect attendance awarding. Tsaka kung titigilin natin, dito din sa grand finals appearances, meron din for SEAGAME. So, hindi lang siya strictly for MPL, pero madami din silang ibang laruan to represent the country. And you know, ang dami kasi nagko-compare din na, oh, you guys have gone to so many grand finals. Sabi na meron ng M3 grand finals dito sa Philippines. Pero ang sinabi nung tinanong, oh, what about getting MSC? Ang sabi ni Oh My Venus, they're not after the titles. But with this, would you say that they're already the most consistent players of all time? Seeing nga, sabi mo nga ba, 100% sa FPL Philippines? Of course, sila yung pinaka-consistent as of now. Pero kasi pag sinabi mo V-wise or kahit anong team na nakadikit sa kanila, yung consistent play na yon laging nasa top level. So, yung pagiging consistent nila always equates to a first runner-up setup or sila yung mismong nag-champion. Tsaka di ba parang yung story, nabagitan natin yung BYS with a consistency, let's say for the meta of MLBB per se, with the consistency that is shown dito sa ating mga tournaments. So parang lahat ng pattern in terms of meta ay sa kanila din ibinase. So ibig sabihin, for the longest time, yung consistency na yun is napakahirap na basagin. Kaya naman, nandito ulit sila ngayon for grand finals. Regardless how consistent they are, and regardless that they made it here sa grand finals, may sinabi kayo si Wise. He claimed that this was his hardest season yet. Ito nga yung quote na sabi niya, doon sa 4 na seasons na nag-finals ako kasama ang Blacklist, ito talaga yung pinaka-worst para sa akin as a player kasi dumating na yung mental parang di ko na kinaya eh. Kasi bukod sa pag-ML ko, dami kong kinakaharap outside the game. Pero buti, andyan si V na parang tayo ako kinakausap. Parang cheer up lang, cheer up para pag may tiwala talaga sa team, kayang manalo. Iba talaga kapag alam mo merong sumusuporta sa'yo regardless. Kasi alam mo na kahit magkamali ka, alam mo na merong willing na tanggapin na pagkakamali na yan. Kaharap yun at lusotin yung pagkakamali. Sana all. Sana all. Kumbaga parang si Wise kasi yung barko, tapos si Venus yung anchor. Na pagkakailangan magpahinga ni Wise, kailangan kumalma ni Wise, siya yung gagawa nun. Eh, di ba talaga pag may kaduo eh? Tama. Marang kaduo. Meron. May kaduo. Kayo, may kaduo. Maghanap na kayo ng team sa inyong Wise. So, di ba? And you know, we've been following these players for a long time. Gaano ba kahirap to maintain itong top level performance throughout the career? Kapilaw. Ano ba parang sobrang hirap? Kasi sinabi na natin parang lahat ng mga teams, even before, ay nakatutok na talaga sa kanila. So parang kung ito yung top level of performance nila, the next season as much as possible, mas matataas ulit at tataasan mo lang ng tataasan or
Magkaya ka na ako, sasabi ka na kapag naman. maganda yung performance mo. And that means, consistent ka din dapat sa pagtaas Isis ng na lang level daw ng dyan. gameplay mo. And that's really hard. I've seen talents na they come and go, nagiging explosive sila and they fall off, and napakahirap na ginagawa ng PYs dito kasi parang every time na lang ata, laging maganda yung plays din nila. And, you know, regardless of ano man yung struggles nila ngayong season 11, we see them going all the way up again. Tinataas talaga nila ang kanilang lakas. That's very hard to do. To be better than we were the previous season. How much better did they get? My gosh. But throughout Blacklist playoffs run, Owl, okay, let's talk about Owl, defeated Calra, Super Marco, and then Evan. He's happy that he's supposed to be awarded as the best gold laner of the season. So what can you say about his performance? Others. Ako, ang nakikita ko kasi kay Al, parang siya yung missing formula nung mga first few weeks na meron dito yung Blacklist International. Parang, ang sinasabi natin lagi, plug and play kapag ka Blacklist yung naglalaro. Hindi na kailangan na natin yung synergy. Parang naiintindihan na yung labo ng Blacklist na yan. Talaga talaga kung paano siya tinigil doon sa mga ibang gold lanerers kasi minsan parang siya pangatlan mas against other gold lanerers kaya na sinabi niya hindi na napasaya kasi kami siya lamang ako na yung pinakamalakas na gold laner sa season 11 napakita niyo in terms of performance kasi there are moments kung saan siya na mismo na gold laner yung gumagawa ng play para sa sarili niya. Ang dami na yung na-eliminate. Kumbaga nga, yung big boss. Finals MVP ng M4 World Championship na Kaya talagang lalabas na mas mataas yung stat line niya. But then again, iba kasi yung nakirinig ko pagka nakakausap ako ng mga coaches dito sa dalawang players na to. Iba daw kasi mag-isip ngayon si Benny Cutie. Iba siya gumawa ng plays. So parang, paano mo mapapredict as Owl yung mga possible gawin bigla ni Benny Cutie out of nowhere? ang ganda kasi sinabi ni Waters na parang iba maglaro ngayon si Benny Cutie kasi kung mapansin natin na there are clashes or dun sa mga matatagal na games, parang sa iba yung posisyon ni Benny Cutie. So tama, ngayon yung kailangan batayan ni Andy Owl. But knowing na nakita na natin na ganun yung performance ni Benny Cutie, most likely parang adjustment dito ni Owl is either tapatan or alamin niya kung nasaan yung pwesto nung kanyang katapat na gold laner. But definitely for both of these players, parang same yung prowess nila pagdating sa late game decision making. No, because Owl kind of knew she's been playing just recently this MPL. Pero ano si Benny Cutie medyo unpredictable pa rin siya eh. He's defining the Philippine meta. Recently nga nakita natin siya na gold lane Minsadar. And we haven't seen that before. Sa Indo ginagamit yan, XP, sa Rome. So, pagkatapat ang bagyong Benny, nako, sobrang unpredictable and you really have to watch out for him. Pero ate mo Chantel, Butters, ano nga ba yung mga kailangan gawin ng parehong koponan para ma-secure itong grand finals na to? Napaka-importante talaga ng mga kailangan gawin ng ating mga teams para naman dito sa side ng Echo in terms of keys to victory. Code once broken, do it again. Again, nakita natin yung performance ng Echo during M4 Grand Finals and they could replicate the same scenario or most probably pwede lang kontrahin kung paano nga ba nag-rotate ang Blacklist International. For Blacklist International kasi nagbago yung kanilang rotation, but for Echo, since they already have that information against Blacklist, pwedeng yun yung gamitin nila para mag-iba yung sitwasyon ng laro. For Blacklist International, consistency is an agent's key. Kailangan tumutok dito ng Blacklist International sa mga strengths nila. Hindi naging maganda yung regular season nila, but ang kailangan nilang fokusan dito is yung ngayon. Nahanap na nila, na rebuild nila yung code, pinalakas nila yung code. So, as long as they stick by that code, I don't think masya-shatter yon ng Echo katulad nung ginawa nila ng M4 Grand Finals. And it's just fitting na sila ulit ang nagtapat ngayon, seeing as how we saw them for last season in the Grand Finals, the flipping result sa M4 World Championship, and it's so unpredictable how this is going to be. So, okay, unpredictable, but can we guess?
Yes, pwede. Para dito sa wait lang, parang hirap Best of 7. How? Sa 3. For 3. Alam mo, nahanap ko na kasi yung way para hindi ka magkamali ng predict. Alam ko yan. Sana sinuro mo, di ba? Huwag ka na mag-predict. Hindi, joke lang. Wag ka na. Akala ko, I thought you were gonna say, look at Mirko's prediction, and then it's the opposite. Yeah. What's his prediction now? Actually, hindi ko kasi nakita yung prediction ni Mirko eh. Pero para sa akin dito, I think this is gonna go 5 games. At ayoko magsalita kung sino yung mananalo kasi nakakatakot ang daming fans ng both teams dito. Parang delikado eh. May yun yung hairstyle mo para ready ka na. Hindi, Iverson lang to. Iverson. Actually, speaking of that, gusto ko malaman kung nasaan ang mga fans ng parehong koponan. Nasaan ang mga fans ng Blacklist International? Okay. Madami. How about Echo? Sino kaya nanalo doon sa cheer na yun? Parang pantay eh. Okay, gawin ulit natin. Okay. Pag sinabi kong blacklist, sasabihin nyo, break the code. Blacklist! Okay, pag sinabi kong echo loud, sasabihin nyo, echo proud. Echo loud! Guys, comment down below. Do you think it's gonna go to game 7? Do you think Butters is right? Up to game 5 lang? Hindi, game 7 pala. Game Nagkamali 7. ako actually. Sobrang Sorry. kabado. Kabado ko kasi. Best of 5. Ganun kakabado si Butters ngayon. Best of 7 ko na lang. Best of 5 point. Hindi kasi nasanay na ako sa best of 5 eh. Sorry naman. Ito pala yung kinakabahan ako kasi kahapon di ba nag-cast kami, blacklist din yung may laban. Tapos, blacklist ng RSG. Habang nasa caster's desk kami, nararamdaman ko yung sahig Ha? na gumagano. Lahat kasi nagtatalunan dito eh, no? Tumatalon lahat. Kaya sabi nila, okay, pwede po muna tayong kumalma. At dito natin talaga kailangan yung mga energy ng crowd natin dito. Even the ones online, we wanna know who you're voting for. Now, binanggit ko kanina na itong si Benny Cutie, we saw him bring out Mincetar. Is there anything you think that they've used before that you're expecting them to bring out again? For either one of the teams. Yung mga heroes na pwede pa nila ilabas, yung mga strategies. Na gusto niyo makita ulit pabalik. Ako, parang gusto ko makita yung ano eh. Merong one thing na ginawa si Carl Casey recently. Parang tank lane. Parang gusto ko lumabas yun. Tank, okay. Actually, pwede. Feeling ko parang same na lang din nung strategy nila. Ilabas na nila yung usual heroes. Kasi rematch naman, bakit hindi natin gamitin kung ano yung strengths ng dalawang teams? It's showtime nga, di ba? Feeling ko, mababan ang Lancelot. At feeling ko, mababan ang Estes. Feeling ko rin. Feeling ko red. Parang feeling ko. Sabi natin ilabas. May feeling ako. Wait lang. Baka lumabas ulit yung gold lane Minsita. Gold lane means si Car. Oo. Iba kasi yung mga sundot technique eh, alam mo yun? I mean, yeah, really. Tama. I mean, the hooks. Mas okay na. Okay. How about, kasi predict tayo dito ngayon eh. How about we settle this, okay? Let's settle this, okay? Topic muna kung sino yung manalo, pipili ng koponan na i-represent. It doesn't mean na bias sila, ha? Okay. Hindi ka may bias ha. Bigla pang lumabas. Ha? Biglang lumabas yung Baka gagawin. may tweet na naman. Bigla topic ko eh. Okay, topic. Biglang tinipe dun eh. Baka Topic. labas lang sa teleprompter ko. Parang Baka may lugi kita. ako kay Potters. Ayoko na-tweet. Okay. But, Isang bagsak lang ba? O, isang bagsak. Isang bagsak. Okay. One, two, three. Ha! Oh. Natalo. Pili ka Si na. Butters na pumili. Ikaw na daw, ikaw. Ako. Pumili ka na. Eh, gusto ko ikaw pumili. Paano natin? Paano Okay, natin sige. masasettle? Walang gusto pumili. Eh, ikaw ako. Echo. Naka-blue. Okay. Blacklist kasi yung jersey ng blacklist may pula. Okay, there you go. Okay. May pula ka din. Sama.
Hindi nga nakita. Ikaw yung mauuna kasi nanalo siya. Anong meron ng Echo na kaya mong ipagmayabang? Di naman World Championship kasi meron sila pareho eh. Meron silang sing-sing. Kasi nung nanalo yung Blacklist nung M3 World Championship, wala pang sing-sing nun. Oh! Ang galing ni Butters! Ang sing-sing! Okay. Ang galing ni Waters. Okay na. Ikaw na. Ano meron ng Blacklist na kaya mong ipagmayabang? For Blacklist, oh, meron din silang medal. Ay, Blacklist. Nakita niyo yung achievements kanina. SEA Games 2021. Oh, SEA Games 2021. What now, Butters? SEA Games 2019, Carl TC. Kaso si Cartesi lang yun. Kaso si Cartesi lang yun. Lugi. Parang ang hirap nito. Butters, friends tayo, Oh, friends tayo, friends tayo. Yeah. Parang sinisira na. Hoy, walang tweet ha. Bias na naman kami ha. Lumabas lang po talaga. Oh. Okay, how about, what's the final message before we start to our fans that are watching right now? So, for me, for the fans that are here, tayo ang panalo dito. So kahit anong mangyari, magmahalan tayo kasi yung mga players natin, pinapakita nila yung best para sa inyo. Kung sino man manalo dito, let's support them. Representa nila yung Pilipinas sa upcoming MSC sa Cambodia. Right. Tama. See the world. Para sa mga fans natin dyan, of course, lahat ng mga teams natin, regardless kung sino bang naunang malaglag during playoffs, huwag natin kakalimutan yung hardship, yung storya ng bawat players dahil yung storya nila ay storya nating lahat dito sa MPL Philippines at sa MSC. Gagawa tayo ng bagong history para sa Pilipinas. At para rin sa ating mga online viewers dyan, gusto namin marinig at mabasa ang inyong mga comments so predict down below kung sino ba sa tingin nyo ang mananalo. Will it be Blacklist International or will it be Echo? At to all our online viewers, gusto nyo bang manalo ng diamonds? All you have to do is comment a photo of yourself watching the MPL Philippines playoffs sa hashtag of the day post. Matatagpuan natin yan sa official Facebook and Twitter accounts ng MPL Philippines and you can get a chance to win 1,000 MLBB diamonds. Ano ang hashtag of today? Hashtag MPLPH Grand Finals. Again, MPLPH Grand Finals. So, sali na kayo! Ito, before we start, I wanna know whose side you're on! Agents, where are you at? Orcas, let me hear you! When I say blacklist, you say blacklist. One more time, blacklist. Orcas, when I say echo loud, you say echo loud. Echo loud. Here we go. Orcas, agents, let's start the grand finals between Echo and Blacklist International. Malakas sa Pinas. Malakas Pinas, malakas kahit ang dali, we become the monsters. Malakas Pilipinas, malakas face the golden sun and rapid foot. You got us to let them know if the what's really again. Para to subiyayan na yes. Di mo matitira gamit boses sa iyo level. Nasa kanya man ang moment, you know I become a legend. Open fire, we unite with us.
Built with pressure, like diamonds are made of. Switching the para get HP racing daily set up built like a deck buhat. Yung napulo that's his bottom layer. Susundan ko ang bakas kasama patas tagumpay natin total tayo malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ito ang atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang Malakas para sa Pinas. nasa amin ang alas, hindi ito ang atras. Kinikilala sa taas, kinito kami sa Pinas. Oh. Malakas ang Pinas. We lacking everything, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Making MVP, no surrender, no retreat. Leaving hungry, all my objects cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen body. Push on a drop like beast of zombies. So matawad, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas kasama patas tagumpay natin total tayo malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ito ang atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang Malakas para sa Pinas. nasa amin ang alas, hindi ito ang atras. Kinikilala sa taas, kinito kami sa Pinas. Oh. Malakas, Pilipinas malakas siya. Tanong aim, we become the monster. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and repping for the three-star. Handa na sa labanan, buong pwersa nakalakad. Hirap hari sa harapan, bakang anxious sa palaban. Pero wag malulungkot, di kayo makakalusot. Edward magkahakot, hindi medalya ang suot. Yuwe na naginip sa kagilid, dapat nakatilid sa paligid. Bagoy na pasilid, nakaisip ang plasa, gilid, puso ng kampiyon, never backing down. Agent sabay-sabay ko, play the crowd. Pero mano, pagkaon ka ay bumelo lang na yan. Pati ito, pati ko sabayan. Sigurado, nagsamado, unang effort pagkanado. Pwede ka nang mabog, sino sabi na to, kampionado. Right check, nice sport, dapat ka ng kamahan. I'm object, nice street, pag yung amas igwihan. Di mo mariretrihan, di si Golden na kasi. Yeah, we set the celebration, paabot na kami. Pilipinas at buong mundo! Welcome our grand finalists, Blacklist International and Echo! Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ito ang atras. Kinikilala sa taas kasi kami malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ito ang atras. Kinikilala sa taas, kinito kami sa Pinas. Oh. Ang lakas ng Pinas, we unite with stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with stars. Ang lakas ng Pinas, we unite with stars. Ang lakas ng Pinas, with the stars. This. We're too hype. We're too hype. Wait lang. We're too hype. Hindi ko kinaya. Dito mapapatunayan dahil muli magtatapat ang M4 Grand Finalists. Nandito na ang lakas ng Pinas. Ako si Magic Paldas, kasama si Santi, si Wolf. Cast na natin to. It's Echo versus Blacklist International. Once again. Part
so far, sa mga grand finals appearances ng dalawang teams na to, pero hindi mo maiisip na ito yung magiging grand finals. At lalo-lalo na sa pinagdaan ng dalawang teams. Ang Blacklist International pa yung nauna, tapos yung Echo, ang daming 5-game series na kinailangan nilang i-survive para lang magkaroon ulit ng date with Blacklist International. Itaas ang hashtag lakas ng Pinas sa paparating na MC 2023. Iparamdam ang suporta para sa ating mga pambato, Blacklist International at Echo by using the hashtag See the World. This is it. Hype na hype ang mga orcas, hype na hype ang mga agents, hype na hype ang buong mundo. Hiningal ako doon, Sandy. Tingnan din ako, Manjin. Sobrang ganda nung match-up na matutunghayan natin. Marami ang nag-doubt sa mga teams na to. Definitely Blacklist International, not being on the top 2 doon sa regular season. Pero ngayon, may nais silang patunayan. They have a chance to go in for the back-to-back championships. Habang ang Echo naman, may chance na bumawi pagdating doon sa MPL Championship. Pero yung Blacklist gusto rin bumawi mula doon sa M4. Napakatinding storyline mula dito sa dalawang pupunta na to. Halos parang nasa different side ng spectrum. You have Blacklist Internationals, the defending MPL champions, finding their group, finding their code, and you have the momentum coming out from the M4 World Champions. Echo, na naging EP nung mga bandang gitna na hinanap din nila yung sarili nila, and now finally, nakabawi. Parehas din, nasa kabilang spectrum, ang playstyle. You have the classic Ube strategy, plus you have the aggressive Echo Express. Actually, napaisip ako bago dun sa grand finals, bakit nga ba madaming nag-doubt dun sa performance ng Blacklist, pati na naman din dun sa Echo. At lagi natin tinitignan kung ano pa yung pagkukunan ng dalawang teams na to. But then I realized, hindi pala yun yung dapat natin i-focus. Talagang nag-level up lang lahat ng mga teams. Like you can see Red Esports na unfortunately hindi umabot dito sa grand finals, but they did perform so well yung regular season kasi malaki yung in-improve nila, and that goes to show din yung pinakita ng mga teams like RSG, nakita natin dyan yung improvements sa ibang ng lahat ng mga players dito individually. So, tingin ko talagang kaya yung dalawang teams na to ay nasa taas, at kaya naman kailangan matapos lahat ng mga MSC representatives from other regions is lahat nag-improve ng kakaiba. Agree ka ba dito, Santi, na halos lahat ng team sa side ng MPL Philippines ay kayang-kayang tumapat sa kahit sino mang bansa na meron dyan? Sa totoo lang, yung MPL natin, kung tutusin, parang ito na nga yung World Series. Kung tutusin ha, sorry ha. Sorry ha. Walang kabayas-bayas. Walang kabayas-bayas. English mo daw sabihin para maintindihan ng mga international viewers. Oh, you're testing me, ha? Testing my English, ha? For the international viewers, of course. Here we go. MPL Philippines is just like the world's because all the teams are strong here, you know? I think ang sinasabi ni Sandy is, this is kind of like harder than the world, the M Series stage, and maybe better than the M Series stage. Bakit nga ba? Kasi we have 2 to 3 years of dominance in the world of MLBB. Speaking of dominance, dominante din ang flavor ng mga roles lately ay ang mga explainers. Sanford versus Edward Wolf. Yeah, Edward just recently ay nasama sa ating Hall of Legends ika-12 inductee dun sa Legends natin na tinatawag na nga siyang Legend Zero. And for me, up until nung tatlong series na napanood ko sa Blacklist International, hindi pa rin ako magbabago dun sa opinion ko. I think Edward pa rin talaga yung best na player. Yeah. And when it comes to individual performance, siya talaga ang pinakamalapit. But Sanford, nagpakitang gilas din naman kanina. Hindi ko makakalimutan yung use of place na ginawa niya noong kanil series versus RC State Philippines, which now puts this into the conversation. Paano nga ba yung counteran ng dalawang explainer dito? Mararamdaman mo yung kick dito, lalo-lalo na kay Sanford na nabalitaan ko nga doon sa may bandang backstage na gustong-gusto niyang bawian, gustong-gusto niyang talunin, kumbaga, si Agent Zero dahil kung ako tatanungin mo, masasabi ko ang MVP ng buong playoffs ay si Edward. Sarabi nga talaga ang performance ni Legend Zero. Pero kung makikita natin, hati ang bounce ng Echo kay Agent Zero, kay Legend Zero, at saka kay The Queen. Andyan yung Estes, Paramis, respeto talaga. Pero hindi rin nila pinakawalan yung joy. When for Blacklist, they did their homework na kung saan ito yung paborito sa recent matches ng Echo, yung Franco Adita, parang natanggalan mo na kagad ng tubo. Friendly kay Open, at alam natin na pinagkagawa niya ng dalawang teams. Yung isa pa is yung Valentina, but this time, Glue. Mas uunahin nito kaysa doon sa Arlot. Interesting choice.
mula dito sa Echo. Parang yung Echo sila yung type ng team na meron na kaagad na plano. Oo. Kumbaga pag nakita na nila yung blueprint ng kalaban, mukhang nakapaganda si Mr. Robert, Mr. Trevor, one of the unsung heroes ng side ng Echo. What's the answer here, Frederick? Okay. Strategy, automatic. May katita pa na open para sa Echo. At pati yung Lancelot na open din. Pinagtatapat nila palagi dito sa my Frederick. There's that option na kunin agad yung katita kung ikaw yung Echo. Or siguro, unahin na yung Yawi Hero katulad ng Kufra. Kufra. Ooh, you have Or that. Shards din. Mhm. Naipagtagisan si Sanji kay Yue ng ng artillery mage na talagang malayuan din. So dito natin makikita yung apatan ng real world manipulation tsaka yung feathered airstrike. Parang kagandahan ng pwesto and at the same time, gets mo yung gustong i-pull off ng Echo eh. Pero yung blacklist, hindi pa nila nare-reveal yung hero ni the queen. Yeah. So, may tendency pa silang magkita dito, pwede pa silang mag-hard tank, pwede rin silang maglabas actually ng bagong hero na hindi natin natunghayan sa buong season na to. Maraming mga naging doubts sa Blacklist International, pero ngayon nasa Grand Finals, lalo na kay Yue, the rookie of the season on this team. Yeah. So, dahil hindi kinuha agad yung Kufra, Blitz draft pa rin ito para mapabilisan natin ng mga ban. So, hindi naman yung hindi na yung Kufra, so automatic yan na ibaban niya ng Blacklist International. Nandiyan din yung Grok and yung Kadita. Alam natin ay pwedeng gamitin dito ng Eve ng Echo. I mean, para sa Echo, ang feeling ko, pinagwersa nila dito yung Blacklist na pumili ng Beatrix. Ibaba nila dito Carry plus Claude, kaya Carry plus Melissa. Dahil confident sila. At meron kasing option nga nung Minsitar na ginagamit nila kontra dito sa ganitong klaseng composition. Do you mean may chance ba tayong makita yung Minsitar once Some chance. again? Napanood ng Blacklist International to. Bye-bye. At din ng Blacklist International, isa sa mga traits ng Blacklist International is kapag natalo sila sa isang series, aaralin nila ng mabuti ang kanilang kalaban. Kaya pinan itong Minsitar pick. Nakita nila na naging effective for Echo dun sa past matches nila. Pero kung iisipin mo andyan yung Lolita, pwede pa nga sila magagawa ni Yawi kasi posibleng hero din to ni Yawi. So, if you're Blacklist International and you want a hard tank, go for the Lolita. Pero pwede pa kasi sila mag-Matilda, mag-Florin, andyan pa rin yung possibilities na utility supports ni Mamshus na pwede niya mag-effect ang kagad dito. Kasi ang nakikita ko, parang unahan na lang sila Parang secured kagad. Wala pang gold laners by the way yung teams. Yung Echo, pwede kasi ang dami silang option, pwede sila biglang magharit tapos kumuha ng pang-setup para doon kay Mr. Yawi. Isa ngayon yung Blacklist, iniisip nila kung pumunta ba nila agad yung marksman yun. Instead, Rafa is There you go. There you go. kailangan ingat ng Echo. Mga ba yung mga anti-stages, definitely a day good pick. Pupuruan nila yung Golden Ring. Dapat may defensive na Golden Ring din yung Echo. Nandiyan yung Lolita to kind of answer itong Rafaela at Yeah. least. Tapos, ikaw nila yung sa mga typical na benefit heroes. Tingin ko maganda pa rin yung Beatrix Yeah. at this point. Lalo na may Eve tsaka itong friend rin yung front to back na comps na yun. Tapos kung lalagyan nila ng isang Lolita, it kind of helps them na masecure yung Golden Ring. What if Lolita? Lolita nga. Kasi di ba yung Hari. Hari. Okay. Parang naging positive pa for Echo yung Minsitar pa. Kasi ito yung counter usually. Pero parang wala na rin namang place Oo. na maglalagyan for Blacklist International. Okay. Madaming options dito para sa Blacklist. Nandiyan pa rin yung nandiyan yung Beatrix. Pwede yata pa rin sino dito yung Claude kasi parang blue pa rin yung katapat nila, pati yung Harry. So kakayanin nila yung DPS sa alin, kaya bumabad ng Claude. Tapos lalo na may Rafaela ka naman, so pwede kang tulungan. Yung other option is syempre yung Moskov na underrated na ginagamit against yung mga malikulit na heroes katulad ng Lancelot. Wow! Mukhang bestie na ngayon si Oleg tsaka si Marty. Bestie na sila. Okay. Ay, Raja Yeva. Raja Reba, and we would like to acknowledge the Sky King from Indonesia na minamatahan na ang kanilang makakalaban sa MSC 2023. Parang Inaaral na eh. siyempre, tayo ang kailangan tingnan. Oo naman, alam naman ni Eva yan. Okay, tama si Bunta Prediction. You have the Lolita and you have the Harit. Ibig sabihin pa nito ay pasa ng Blacklist International ang kupunan ng mga Orcas. Parehas pasado yan. Hindi pwedeng hindi pwedeng hindi preparado dito. Nagkaroon tayo ng chance hindi makausap yung mga coaching staff, particularly dito sa Echo. Handa daw naman din sila. Ano kaya ang predict natin ba? Bawal na mag-predict. Wala mo na prediction dahil Oo. it could go 50-50. It could go 50-50. At ang
dito. Ang Orcas ay para sa Echo, ang Agents naman ay para sa Blacklist International. Ibang klase ang naging kwento ng Blacklist International ngayong season. Ang daming naging doubtful. Maraming nagsabi na tapos na daw ang era ng ube. Pero nakita natin ngayong playoffs, si Mr. MTV, minimension niya rin na hinahanap pa nila yung code. Minimension niya din na hinahanap pa nila yung proof nila. At ngayon, pinalik na maganda pa nga. Ube still remains. If it works, it works. At road to Grand Finals, road to MC 2023, let's look at game number 1. Umpisa pa lang, nag-cheer na kagad. Rinig na ang sigawan dito sa SMX. And ramdam mo kagad kung gaano kabigat itong match-up na to. This is a rematch mula doon sa estate natin na finals. Pero ano nga bang magiging resulta? Mauulit nga ba yung nakaraan? O mababago na ng tadhana? First time natin nakita yung Rafaela para sa The Blacks International ngayong playoffs. Anong difference nito this time, Wolf? Teka lang. Saglit. Sumusubok si Carl Easy. Uy! Uy! May Venus Force is a flicker and first blood! Kuha ka agad ni Girl DZ. Oo. Echo, sobrang aggressive sa early game. May gigil mula kay Carlito. Tatanungin ko pa lang sana sa Wolf, anong difference maker ng Rafaela na to? Siyempre, pag-support yan sa gold lane. Nakikita natin parehas sa condition niya yung gold lane, di ba? Alam natin na ina-activate nila si Out. Kapag meron kang isang support hero na talagang hard support doon sa gold lane, as position 5, nagbibigyan ka ng chance na mas mabilis yung mga gold lane mo. But this time, when gold lane na kaya gusto sana pabilisin ang Black yung tempo nila. Buti na lang hindi si Out o kaya naman si Mars yung nakuha dito ni RDC. Oo, ayan, para bang sinasabi ni Carl Easy dito kay Oh My Venus. Hello, B. It's me once again. As Echo will now set up for the turtle. Tama, si Wolf, no? Buti na lang kamo, post 5 ang na first blood. Hindi ka rin gagawin yung Blacklist International. Bigay yung pagong. Pero kukuha naman ang purple buff si Wise doon sa jungle camp ng Echo. Carl TC secures the turtle pero hindi tinuloy ni Wise yung mag-steal. Handa dito yung Echo. Balikan natin yung mga dating laban ng Blacklist International. Tatlong series na inilaro nila. Ang isang notable doon is binibigyan nila yung first turtle. At ang kiling trade off nag-i-invade doon si Wise. This time handa si Echo dahil nandun si Yawi at nandun din si Sanford sa vicinity. So kahit maging aggressive doon si Wise, hindi na-try niya yung purple buff. Handa yung Echo. And mukhang nagpasa talaga ng mga stats itong si TikTok at si Trevor. Yeah. Nangyari na to nung nakaraang last season. Pero that time, Blacklist ang nanaig. At halos ganito din yung nangyayari. Hindi mo kasi basta-basta ma-early game ang Blacklist International. Kapag napuruan mo sila early game, laging may chance. Dahil ilang taon na nilang na-prove na kaya nilang mag-comeback, lalo na sa mga crucial situations. Decision making, doon nakilala ang kupunan na ito. At ang Echo, ginagamit na talaga yung sa advantage nila. And Owl, abot din ang lumin ng blast flicker mula kay Yawi and Benny QT will secure the kill. Habang meron naman na mangyayari ditong bangayan sa may bandang gitna. Pero hindi naman nila itutuloy. Ang gagawin lang ng Echo, ibibigyan ng pressure yung gold lane. Tatlong battle spells ang talagang ginastos ng Echo para lang makuha si Owl. Welcome to the big league, sabi ng mga Orcas. Kita natin na nagkaroon ng mataas na level na agad si Cartesi dahil sa mga specifically sa ginagawa niya. Nag-snowball bagay yung mountain essence siya tapos meron na siyang leg plate sa ngayon which means na mas madali na sa kanya mag-invade at maging aggressive. Opo, Fader Air Strike, nanunuot sa sakit at umabot pa nga yung damage ni Benny QT. Taking down Owl for the second time. Okay, so ibig sabihin may pinaplano ang Echo sa bandang top lane. 2 deaths na ngayon para kay the Golden Boy. Owl, Echo leading by 2K. Agresibo ang Echo. Ito yung pinag-uusapan natin kanina, the heavy sustain ube against the pick-off type of game. Nakita natin na yung Harit na kuha na ng 2 kills at sulit din kasi alam nila na hindi mag-purify yung sa protein, typically flicker talaga. So it means na every time na cool down yung flicker, okay naman yung ultimate ni Yawi, kailangan yung lang gawin is maghanap ng tamang pwesto and kapag rasta nila si Brody, saktong-sakto, gitnang-gitna yung synchro fusion. Oh man, ang ganda ng combo nun. Meanwhile, si Sanford ay medyo nagigigil kay Edward sa bottom lane. Iba din talaga naging kwento ni Agent Zero. As yung luminong blast ay suspense muna just to defend this. Usually ba kapag may mga Harit type ng composition goal, delikado ba to? Kasi kapag nawala yung summon force mo, pwede kang hindi na makamoves eh. Sobrang delikado. Pero alam natin na si Benny Q nag-iintay ito ng timing. Hindi sila
cannot go unless may tamang talagang si Yawi. And later on, may isa pang guaranteed na stat. So si Sanford, kung sino man yung masakyan niya, parang halos isipin mo na kaya ni Kevin kasi masakit talaga si Benny. Oo, si Aon pipilit mo lumakas, pero wala kang kawala sa tatlong miyembro. Habang si Carl Casey naman dito, nag-aalap pa ng dugo. Pero mahuhuli siya dito ng Oh My Venus. Flicker already used. Okay. Pero hahabol pa ba yung kabila? You went to the rescue. Wais naman dito, makukuha siya ng ton. Real world manipulation, kaso ka na makakalabas dito sa pananahin si Carl Casey. Sana Force, Oh my plus, Aluminum Blast Flicker mula kay Yawi. Makakahuli na naman silang isa, pero magsusurvive naman yung Royalty. Pero surprise, hindi ata natitigilan. Umabot pa sa katulutuluan at makakasecure na naman silang kill. Pero tumusok na si Carl Tusok. Pero pipilit din naman ni Edward at Zerag dito sa mga miyembro. Pero umabot na naman yung Fender Dare Strike at grab. Oh man, ang tagal na naging skirmish na yun at ang daming nakuha ng Echo. Hindi naging sync ang magpasok ng side of Blacklist International. Papansin na natin yung Blacklist International, lahat ng mga heroes nila, mababa yung HP. So, ibig sabihin, malambot. Kung patitingnan natin yung front range, syempre, akalain mo na makuna talaga siya. Pero, kailangan kasi nakakahampa siya every time na mababurst at mabibigyan ang isang friend ring kahit talaga tunawin. So, all that Echo had to do, manggugulo lang dito si Cartesi, mapapakumit yung Blacklist International, tapos may kontra na si Yawi. Pag nalinyahan na ng Farsa, pati na itong si Benny Cutie on the Harry with the magic damage that they have, Synchro Vision, Feather Dare Strike, nakakatunaw talaga. Oh man, this is 8K. They have Blacklist International under 6 minutes. Ito talaga yung sinasabi din ni Yawi na risky plays. Ito yung mga gusto nila, yung mga combo routine, yung blast. Huli na naman dito sa isa at si Wise makakatakas nga ba? Hibla apoy pero umabot yung apoy at makukuha nga nila yung kill. Pero si Yawi naman ang nais ng bawian. Okay. Ito ang umabot sa kanya. Full part memory will secure the kill. Pero si Sanford, kabangers lang. Pag may nagkamaling tumawin, maaari nilang bigyan. Pero 3v3 situation, maaari naman pumalo up si Carl Casey. Oh my God. Maaari sila dito maipit. Pero how? Already used the flicker. Gagamitin nito. Na-cancel yung phantom execution. Pero successful lang Echo sa pag-take down ng turret. Zero is here doon, nasa vicinity, mahuli ata si Zero. Grabe yung pusok ni Guard. The moment na nakita niya si Edward, nag-all-in kagad siya. Better Dare's like with a follow-up. Oh my God. Diyan naman yung holy healing para tulungan siya makasurvive. Kaso nga lang hindi sabat doon sa sabunod ni Edward. Hindi pwedeng tumigil dito, as kalahati buhay ni Venus. Medyo kailangan nila mag-recall. Magbaback muna si Benny Cutie, pero look at Sanford! Nagzuzone hanggang third tower. Echo getting the mid lane. Hindi na pinagbabak si The Twin. Tawagin yun sa zone fort sa ngayon dahil hindi na talaga makapwesto yung mga members ng Blacklist because of the early game potential. Nakita natin, Yawi! Binigyan nila si Wise. Isa lang yung tinamaan pero nag-all-in naman sila. Naghanap dito ng gating. Blacklist International. Real world manipulation. May ipit siya ang sa gitna. That is a trade. Roamer kapalit ng jungler. Grabe yung Echo ngayon. First 2 kills para sa side ng Blacklist International. Masasabi natin na sobrang agresibo ng Echo doon. Pero ito na ba yung butas na kailangan ng mga agents para makabalik sa larong to? Unfortunately, si Yawi pa lang yung napapatumbahan ng mga agents. At ang nangyari dito, doon sa kaguluhan na nangyari, nakakuha ng push doon sa may mid lane ang side ng Echo. Tapos nakanakaw pa sila ng purple buff. Pag binigyan na itong si Benny Cutie bilang hari, nung purple, nung kabilang team, it means na mas madali niya makukudown yung kanyang mga spells. At alam natin mas makakalaban sila. Low cooldown ang tema ng Echo. Kung papansin niyo yung mga ultimates sila, yung kay Yawi lang talaga yung pinakamatagal. So, ibig sabihin, rock and roll, Echo, Express, ang makikita natin ngayong araw na to. Babalik tayo doon sa minention ni Yawi noong interview na sinabi niya gusto na nilang ibalik yung mga risky plays na buo itong season 9 lineup na to na nakita natin yung mga run and gun plays mala Stockton, Tumalon, Dwayne Wade to Lebron na type ng plays. But this time, nakuha ni Carl yung Lord, it's 9 minutes for 3 years. Ganitong oras, pumapatak ang overtime. Kitang-kita natin ang pagkakaiba ng dalawang kupunan pagdating sa kanilang identity. Kung Echo lagi naghanap ng gulo, Blacklist sobrang patient naman dito. Pero si Wise bibigyan natin na napakita ng final flash. Palayatin si Sanford doon sa may matagit na. Utabot na kaya talaga dito ng nag-jet ni Yue. Yung rookie of the season na nagpapakitang kilas din. Kaso nga lang si Kurt tumusok sa gitna. Oh man, US saving the day. The rookie of the season na medyo agresibo dito, popping all those crystals. Blacklist International ay kumakapit, pero hindi sila tinitigilan. Tama si Wolf. Talagang spend money kung spend money ang mga orga dito. Dollar bills. Ubi time, dollar bills. Ubi time to, nararamdaman nyo na. Nararamdaman na ang ultimate bonding
defense mula sa Blacklist. Kailangan nila ng may popronto dito. Kailangan nila maghintay ng magandang itemization malaki. So far ngayon, naka-Athena Shield pa lang yung Fredry. Meaning to say, wala pang makakaharap. Ang kagandahan nga lang sa Blacklist, solido talaga sila dumepensa. Nakita nyo kung paano nila tinignan eh. Isa lang yung umabante, which was Yue, knowing na meron naman siyang flicker, napigilan niya yung mga minions na umangat doon sa sarili ng Torre para hindi mag-proc yung passive, yung holy defense. And now, mas namamanage lang. Alright, namamanage lang yung Torre. Look at Edward, waiting for the right moment. Hindi mo talaga pwedeng itanggi yung pagiging veterano nitong Blacklist International. May mga ganitong type ng game yung Blacklist International na china-channel nila si Agent Zero na gumawa ng miracle play. May mga split pushes siyang ginagawa para biglang maligaw ang Echo just in case pumasok man ang Echo at biglang pwede natin sabihin pumasif to the point na sila pa yung mapipitas na may mga part kasi na pwedeng nag-overextend ang mga Orcas at pwedeng ma-punish. Kaya na Blacklist International hold on. That's the question. Yung ginagawa nila ngayon. And na-mention ni Wolf kung gaano nga talaga kabeterano ang Blacklist kasi nakikita natin yung pag-delay na ginagawa nila. Hindi nila hinahayaan yung minion waves nila na basta-basta tumawid doon sa gitna. Kasi sila yung lugi doon eh. Wala silang makakupang gold. Maaari ding mag-freeze yung Echo. And to the point na hindi na sila makakalabas sa base nila at hindi na sila makakasilip pa doon sa big objectives. Ang taas ng gold earnings ng side ng mga Orcas. 4 sa kanila dito ang namumuna. Ang taas nito At ang nakikita natin dito para medyo pinifreeze nila itong mid lane, ito yung tamang decision mula sa Echo. Hintayin nilang lumabas yung mga members ng Blacklist International. At kung papansinin natin, ganun din inahawakan nitong Blacklist. Kapag nasa kanila yung minion wave, mas magandang hawakan na lang nila. Like, pinifreeze talaga. Knowing na magkakaroon talaga ng time na yung Echo ay kinakailangan mag-dive sa kanilang base. All they need to do right now ay mag-clear at maghintay. malamang ay naririnig na ng mga players ng Blacklist International ang command ng Reyna. Like legit, mabuhay lang tayo, kaya natin to. Pero yung Echo nagko-command na rin sa may bandang Lord, libreng Lord para sa mga Orcas. And this is a luminous Lord na sobrang laking bagay para sa Echo. Ito talaga yung magiging susi nila upang makabasag ng Torre. Pero, yung Blacklist kasi, maaari pa sila mag-all out defense dito eh. Parang dito natin masusukat kung hanggang saan yung kayang gawin ng Blacklist. Itong Blacklist ngayon, sa defense nila, hindi nila kiniklear agad. Kasi alam nila na kapag umangat yung isa nilang mga minion, like yung cart, kung sakaling gumagalaw yun, mas mahihirapan silang mag-farm. Ang ginagawa nila dito, kinonseat na nila yung mapa, ang kailangan nilang depensa, yung kanilang base, hinihintay nilang mag-marcha yung mga minions ng Echo, knowing na meron naman silang Eve, meron naman silang fighters na kung sakaling gusto nilang dumepensa, so they're just waiting here. The Blacklist International defensive freeze is real. Double freeze din na nakikita natin. Pasok ang Lord, team fight pa to. Uy, napakaganda ng final slasher ginawa ni Edward. Pero babasag naman ng Torre yung mga Orca. Pero ngayon sama-sama na sila, may conceal play pa. Sino kaya ka lang bibigyan? Pero ang job ng Echo ay kumuha lang muna ng Torre. Kaso si Aul na dito mag-force din. Nagamitin ang kanyang flicker. Benny Cutie. Oh! Edward with a flicker final slash. Capturing Benny Cutie. May numero na naman na magagamit para ma-hold off yung dalawang members. Pero si Edward naman ang umabot sa backline. Pero mukhang hindi ata sapat yung damage ng kabila. Buhay pa rin si Edward. Isa na lang. At mukhang makukuha na nga nila. And double kill na si Carl Tiki. Sachi evading the Bracer's wrath with the flicker. Carl Tuzo with a triple kill. What was that? Highlights after highlights sa may extra flicker na si Sachi. Mukhang ito na nga talaga yung Echo mode pagdating dito sa playoffs and grand finals na at hindi nila papatagalin pa. Magpe-face lang ang mga Orca at Game 1 sa kanila mapupunta. Outstanding Game 1 performance mula sa Echo at doon nagpakilala ang Echo Express. Hindi sila tatawaging House of Highlights kung hindi sila huma-highlights. At nakita natin ang 10K gold lead. That was a dominating game mula sa Echo Chat. Nakakita ng kainan doon, si Carl Gizzy doon sa mga targets na pwede niyang patayin. And the fact na wala masyadong mag-person na hawak sa kanya, doon na siya talaga hindi tumigil. 5-0 and 5 on this Lancelot na gumamit din ng War Axe right after ng kanyang Molten Essence. Hindi niya muna binukutin yung helmet, just like
how Iran does it. So parang may konting kinuha siya na learnings. Tapos tinapos na dito with the Hunter Strike. So ang dami niya actually attack damage. So mapapansin din natin, kahit nung fact na napatay na si Benny Cutie with a wonderful final slash by the way mula kay Edward, ang ginawa ni Cortese siya na yung nagbigay ng damage. Big shoutouts nga lang kay Sanji dahil siya talaga yung naging constant supply ng constant DPS mula doon sa Echo. Nakita natin last time si Sanji on the Farsa na if I'm not mistaken, ang naging kalaban nila ay Bren Esports, really countering these junglers. Nung one time yung nakita natin na dodge siya yung Bunny, this time natadodge pala yung Abrasive sa Oo, flicker, no? Parang ano, nasa harap mo, nag-crossover. Talagang rumekta sa likod eh. Dito mo masasabi na kabisado ni Sanji. Dito ka na mechanics na meron. Ladies and gentlemen, this is just game 1. Pwede mano para sa mga orga. Makabawi niya yung blacklist. Tanong muna natin sa ating analyst. Orcas! Game 1 victory for Echo. Intense yung naging laban natin ay mukhang nakapag-prepare ang Echo laban sa Blacklist International. It was an amazing game for the Orcas. And ang i-break na niyan dito sa ating analyst time. Pero bago lahat, gusto ko lang sabihin na dahil ito ay special na Grand Finals, gusto ko lang gumanti sa ibang bansa. I wanna be able to fight back. Shoutouts para sa Malaysia, Cambodia, and Indonesia. They kept on importing our players. And with the special Grand Finals appearance, I want to be able to get back to them. That's why I imported a very important friend. My boy, what's up over there? Kamusta mga mahakang Filipinos? Man, it's amazing to be here. The atmosphere, the Filipino crowd, and both Echo and Blacklist International are popping off. But hey, it seems like that game, it was all Echo. Dude, it was really all Echo on game number 1. But before that, I want to ask you, how has it been in the Philippines? It's been pretty easy, man. Especially the ranked games. Oh, you're going there, huh? Okay, are you gonna say that it's as easy as the Indonesian rankings? Oh, man. I wouldn't say Indonesian ranked games. It's as easy as the Malaysian ones. Oh, okay, okay. Huge shout-outs, Gideon and Lafel. So let's leave it at that, okay? Malaysia, your turn next. Anyway, we go back to game number 1. Again, it was a masterclass performance coming out from Echo. They really did study, the Ube strategy, and it felt like Blacklist International, they had little to no responses, and it felt like it has to boil down to the draft. I agree, right? I mean, the draft really is the foundation of the plays that they were making all around there. Carl Tizzi was able to get so much space all the way from the early game. I think first blood was at the first minute, and it came down to just getting these solid counters in that are honestly quite unexpected, right? Going for the Heron, going for the Farsa as well right now against the Brody, someone who really struggles up against a Purify and obviously mobility plus that crazy range plus burst from the Farsa that really enables the other members to do what they please, because Blacklist were so concerned of keeping the distance or maybe trying to just bait out that feather airstrike that Carl Tizzi gets to be that shadow striker. And they did have answers to the side of Blacklist International, but it felt like, all the rotations, all the movements on the map, it was checked by Echo. The first movements, both mentioned this on the Philippine broadcast, Blacklist International tried to go for the invade against Carl Tizzi's purple buff. But Yaoi and Sanji was there. They were like, nah, it's not your day, You're not going to get any resources. You're not going to get any trade-offs from the turtle. And after that, it was just Echo's game. All over the mid-game, the momentum was there. And it felt like this Brody did little to nothing for Blacklist International. And this was something that Echo prepared during the drafting stage. When they saw the Rafaela, there were little to no marksmen to call out the Rafaela. It felt like only Brody was the sufficient answer for the side of Blacklist International. And again, as you mentioned, Brody does not do well against this type of lineup from Echo. Definitely. Very, very tough game for the Brody. And as we can see from the draft again here in the item builds, Blacklist International, they really were heavily prioritizing that mid-game power spike. That's the name of the game for them. That was their prime winning condition. But the thing is, for Echo, they've drafted a composition that can go to the late game, but also finds pretty good comfort in the mid-game. A lot of mid-game power spikes from the Lancelot, even the Harith and the Farsa, and obviously that glue oppression from Sanford. Seen here, not from the kill participation though, because as you can see from the team fight participation, it was Yaoi and Sanji. Mid-control is number 1. When you're up against Black National, who's been able to snowball a lot of their early game leads into that mid-game end with Venus and
anyway. Knowing that it's a Yves, you know, they gotta try to just maximize that wave clear from the far side and Lolita. Good combo, plus that mobility from the Wings by Wings. Yeah, and it felt like Black International were outmatched, I would say, from every aspect of the roles that they had. And Yaoi and Sanji did amazing on attack support duo, but the showing of the original prodigy, the Lancelot god of the Philippines, Carl TZ on his Lancelot, 505, and we've seen the genius of this guy, the ability, the mechanics, it's there, but also the brains, you know, the amount of predictions that he did, he was able to punish the gold lane of Black International. There were no answers from the rotation that Echo did, and it felt like that was a key moment where they shut down the main timings of Blacklist. I think during the team study that I had and a lot of the M4 casters had, Rio said, for Carl TZ, he's a mature jungler now, right? I mean, we've seen him at M2, crazy mechanics, but at M4, and since he's joined Echo, he's really taken this, I would say, kind of utility role really well. Seeing him back on an assassin that also plays utility feels like it is a mix made in heaven. And you can see it here from the first minute all the way to the 10th minute. He's active all across the board. Everywhere for Echo. Prio is everywhere. Yeah. The thing is, this is not even full hybrid Lancelot. He went for kind of like the new version of the attack Lancelot, where Enoch was actually showing in the last his last match. It was sort of a damage dealer on the early game that scales well with the HP because of the guardian helmet, and of course the radiant armor build-up was very, very nice. If he ever runs out of puncture, he's not gonna mind the damage of Yue on the E. He's always gonna be able to move away from the reload manipulation. But the story of this game was just Echo, I would say, grouping up much earlier against Blacklist International. The moving composition did not really work out for Blacklist as Echo devoured the early game timings that they had. And you know, when you shut down heroes like this, Brody and Rafaela, it's like having a hard recovery curve for Blacklist International. It's hard for you to do that because look at the heroes of Echo. How do you fight into a Harry with a Purifier? It's almost impossible to come back if you lose that lead early on, especially when you give a massive lead to Echo in that mid-game with their composition that builds around that mid-game power spike. And as you can see from these team fights, again, it really feels like the draft were the proper foundations for them to be able to make these plays happen. Because even for Blacklist International, what they succeed at with this draft is most probably the team fights that stay in one place. That mobility from Echo that we mentioned, from the Harith, from the Feather Airstrike and the Wings by Wings as well, and obviously the puncture from Carl TZ enabled them to escape, to just buy some time, distract, and come back with a re-engage. Yeah, Echo again check a lot of boxes here against Blacklist, and I think one of the most fundamental problems with Echo's strategy is that they don't have endgame. But this time around, they did have the Harry. The ability to take down towers was there. Although he did die on the last few fights, it didn't matter because it was already a team fight victory for Echo. And again, Blacklist International had no response against the mobility of the team fight on the side of Orcas. It was an amazing game. Game number one, just game number one for Echo. We might see more adjustments coming out from Blacklist, but I want to ask you, what do you think is the most important recipe here for Echo as to how they won game number one? Keep it chaotic. I think that's the number one thing they should do. Not in the team fights, but in the early game build up to that mid game. Because as long as it's chaotic, a systematic team like Blacklist International can be caught a few times. Well, let's see if the chaos can keep up on game number two, or will Blacklist International keep it together for their side? Because again, this is the grand finals. This is a best of 7 match. However, adjustments will be coming forward. And speaking of adjustments, let's look at the keys to victory that our panelists brought together earlier on. Now, there are adjustments that are needed to be made, but Echo did check one of their keys to victory. You know, if you get a momentum, you win the game. You just do it. You constantly do it. And I actually had a conversation with Yaoi earlier. He said that they're more prepared now compared to season 10. Because right now, they're not scared of making a mistake. I think that's the thing right now. The confidence, the mentality coming into this matchup. Sure, they did just play a lower bracket match, so it can be a double-edged sword. Again, they had to, come out with a lot of those strategies and reveal a lot of those strategies. But Echo, it seems like when they have that momentum, last time, they weren't just able to break it, they were able to shatter the code. We'll see if they can do it again right here. It's shaping up to be a great series here for the Orcas and the Agents. Before we head on to game number 2, I want to hear more on the side of Blacklist International. Agents, cheer for your team. Okay, let's do it one more time. Agents!
They're kind of wrapping up. Hey, Echo, That's they fine. have momentum. They just won game number 1, so when I say Echo Loud, you say? There you go. Let's do it one more time. Echo Loud! The energy is there, and we are going to be hearing more from the audience as we head on over to Maraki. Nagbabalik sa Pilipinas ang mga manlalaro ng ONET! Nandito si Marky, Pilar, Kyrie, Baloyski, and Coach Shem. Hi guys! Uy! Kompleto! 5 players. Kulang ng isa. Kulang ng isa. Hey guys! Si Kyrie finally graced us. Uy, champion! Congratulations! Thank you po. Okay, gaano nyo nami-miss maglaro ngayong playoff game dito sa Pilipinas? Sobrang na-miss, lalo ngayon sobrang init ng playoffs. Sobrang init. Sino mas mainit ngayon? Echo Blacklist. Pareho match. Pero bakit? Pero Blacklist ako eh. Bakit? Blacklist. Bakit Blacklist? Kasi tropa ko sa Edward. Tropa si Edward! Kayo, how much do you miss playing? Hindi mo na-miss to be on the stage? Ako namimiss, di ako nakapaglaro rin ng arang season. Ano sinabi si Kyrie? Bakit dito siya nakapaglaro dahil? Nauna mo kasi commercial eh. Kaya nga, oy, hindi ka na superstar to. Masalamat siya, di ako naglaro eh. Ako sana yung problema niya sana yung finance. Ikaw, Mikey, how much do you miss playing? Lumis ko na po kasi hirap po mag-shot fill eh. Pagkabasa. Mahirap mag-shot ko Kaya magbahasa. gusto ko na po bumalik sa Pinas para easy lang yung mag-shot. Sino ba yung pinaka-maingay, Baloyski, nung naglalaro kayo dati? Pag nasa comp, sino yung loudest na pinaka-makulit? Kung ingay lang po, Dilar. Si Dilar! Yung ingay pa. Dito ako sa sa macro. Ako po tas si... O so basically, lahat ng ingay mo eh. So lahat kayo maingay. Ako. O sige nga, truthfully, Coach Jeff, Kyrie, amongst the two teams, who do you think will give you a harder time sa MSC? Kasi kami, feeling namin syempre other than the Filipino team, you guys are gonna give us a hard time. Who do you think is gonna give you a headache? Ang tingin ko po pareho lang eh. Kasi pareho lang tinatalo kami palagi. Ang safe na sumagot. Coach Jeff, what about you? Who's gonna give you a headache? Pareho lang din talaga, pero medyo pareho ng playstyle namin si... Pareho ng playstyle si Echo. Sige nga, para hindi bias, sino sa tingin mo will give Indonesia a harder time on the Indonesia? Parehas din po sa Ikaw! kasi. Parehas din po. Parehas! Saan parehas lang kasi palagi ng multi na sila nanalo sa international. Hoy, kasali ka daw. Kasali pala ako doon, tapos pala ako. Mali, wrong set. Okay, who will give you a harder time between the two teams? Sino ba? Hindi ko alam sa akap ko eh, hindi naman kasi. Hindi ko alam kung gano'n ako sa atin. Hindi ko alam sa atin. Inamin Pero niya. think ka, no? Pilipinas Ito mananalo. blacklist consistency kasi international. Consistency ng blacklist. Saka lagi ako talo sa atin. Who do you think will give them a harder time sa MSC? Paras din po talaga. My gosh, mga Paras po. safe! Hindi po, totoo po. Hindi po sa safe. Sobrang paras po kasi magaling. Solid. Kaya paras kami. Paras. Alam ko wala na kayo sa Philippines, pero guys, pwede ba, for old time's sake, what time is it? It's Okay, Kyrie, ikaw naman. Papunta na natin sa casters. Kaya kung hindi ginagawa ko na casters, pasok. Casters, pasok. Mukhang minamatahan na nga ni na Sky King Kyrie at ni Rahayeva. At nandun din si Dilar, ang kanilang mga kalaban para sa MSC 2023. Enjoy the power of Smart when you switch to Smart without changing your number by a mobile number portability or MMP. Visit smart.ph/switch to Smart to know more. This is it. Kailangan muna natin huminga dahil game number 2. Medyo pinikla ng Echo ang Blacklist International.
sobrang nostalgic nung mga nakita natin doon, di ba? Yung mga ex-Onyxers. Pero na-miss ko talaga yung yung creep walk ni Eva eh. Ay, oo. Kasi ngayon binubuhat-buhat na siya, syempre. Oo. Pero parang nakakamiss yung Parang yung sayawan eh, no? MPL lang, no? Exclusive lang Oo, dito, no? pwede eh. Isasuggest natin kay Mara yun na Mamaya, pwede. just in case ay pwedeng mag-creep walk si Eva. Yun ang hidden talent na hindi pa nakikita ng lahat. Oo. Okay. Okay, binabati ko rin ang mga iba't ibang teams na nandito ngayon. Balita ko ay ang Signal Ultra Season 2 Champions ay nabuo din na ngayon nandyan si Tets, ang tunay na gangster. Pati sa mga old school fans ay nandyan And din. nandiyan din si Pampansang Bangs. Pampansang bangs na si Tisaya ay nandyan din. Yung mga dati sa TI, nilaman ko lang. Ano yan, oh. Ang maganda kasi sa MPL playoffs ay dito mo na nakikita yung mga reunion at nakikita mo yung camaraderie ng mga Pinoy players this time. Alright, let's go back to the game. Kapag best of 7, pwede mong sabihin na yung game number 1 ay down low Oo. game para sa bawat team. Pwede pa din eh, parang yung sinasabi nilang rain check. Rain Itong check. Rafaela na 4th pick, maintindihan ko kung 5th pick to ng side ng Blacklist International, pero parang rain check eh. Unfortunately, hindi siya nag-work. Kapos din talaga yung mga nerves doon sa favor para maging successful itong si Rafaela. Tapos, nasagot din naman yung mga Lolita, di ba? Na alam natin na mga rin pag-check kung nasaan ito si Rafaela. At syempre, yung raw damage na nakita natin mula doon kay Cartesi, Yeah. utilizing yung damage type or semi-damage type na Lancelot ay naging problema sa early game ng Rafaela. Vibe check muna. Vibe check muna, kumbaga vibe check. Dinalik ni The Queen ang Rafaela. In-expect ni Santi yung Matilda kanina. Oo. Pero parang hindi rin lumabas eh. No? Hindi nga nila ginawa. Parang naglabas sila ng bago dito, pero as Wolf mentioned, masyadong atang maaga kasi parang nasagot ng ego eh. Parang in-expect na nila kung ano yung game plan ng Darkness. Matagal na silang naglalaban. I think back mga per months nung nag-finals sa season 10. By the way, check muna natin ang ating Smart Game Face of the Day. Congratulations! Team SMX be the next Smart Game Face of the Day winner. Just flash the hashtag Power of Smart on your devices in the green screen background. Pagkatapat sa inyong camera, put your game face on and win a redeemable in-game code. Ayan na! Congratulations! Ang community leader ng mga Orcas, ang head of the cheating squad ng mga Orcas, na ang sinabi niya, ang trend daw ay kapag sinabi ang trend ay ano yun? Habang tumatagal lalong... Tuminiko. Oo. Congratulations po sa'yo. Going back to the game. Now let's look at Blacklist International. May iba pa rin ang pressure kasi lahat ng tao nakatingin sa Blacklist. For 2 to 3 years. Di ba? Magtatatlong taon na 2021, 22. Ang tagal, dominating performance. Venus also having 6, tama ba? 6 grand finals appearance. Oo. Bilang, hindi pa sila natatalo bilang bilang Blacklist International sa Grand Finals. At I think sa lahat ng season na naglalaro sila bilang Blacklist International ay nandun sila. Nandun Sa sila. finals palagi. Yeah. Nag-runner-up sila nung Onyx form nila nung season 2 beses. season 4 and season 5. Oh, back to back. Season 6 ang nawala. Mhm. And then pagbalik ng season 7, Seven. revamped, Yeah. break the code, doon na nagdire-diretso at dumami din ang kanilang mga fans. Yun yung simula nung kumbaga yun yung spark eh. Yeah. Tapos nagtuloy-tuloy na, and now, nung nag-grand finals ng season 11, katapat nila ang Echo. Kumbaga, masasabi natin na hawak ng Echo ngayon yung momentum with that game 1 win. So, talaga naman masasabi natin, parang ang bilis yung trabaho ng Echo. Parang nahanap nga nila yung solusyon doon sa draft na inilatag sa kanila ng Blacklist. Pero nagkaroon nga ng respeto mula sa dalawang kupunan. Tanggal ang Estes, tanggal ang Lance. Ano kaya ang first pick? Obviously, an Arlo. Jake Frederick, instant clue. Kaso open yung Faramis ha. So pwedeng kunin agad ng Echo. Frederick Faramis. Alam natin na napakalakas na combo. At yun na nga, Frederick ang kukunin ng Echo. Fredrin, ay, Eve. Okay. Eve daw muna. Sabi ni Sanji, ang bilis pumili ng Echo dito. Kasi bilis din naman ng pagpili ng Blacklist Blitz International. draft eh. Blitz draft.
Parang hindi ka makakapag-restroom nito eh. Usually kapag nagra-rank games ka. Yep. Uy, ano, Slow slow pick lang tayo ah. So Faramis and the Far Side, instead to kanilang typical na Valentina na pinagsasagot dito sa if. Uy, But that means pwede kang sulit pick dito nung Kalita kung sakali. Oo, kahit walang Franco, pwede kumuha dito ng crowd control roamer na combo pa rin, such as na Kufra. Oo. Kasi basta may konting hold lang, hindi Oo. naman requirement yung suppress eh, hindi naman kailangan Franco Kadya talaga. Tama. As long as may short hold, pwede yung Kadya. goods. I think sulit din yata yung Claude kung sakali para sa Echo. Pero knowing din parang yung naging trend nila sa playoffs para sa Echo, iuhuli nila yung Benny Hero. Kasi may mga hari, may mga hari, may mga main Oo, sitter ano? bigla out of nowhere. Si Benny na lang ang adjust. Tama. Ang Bagyo ang mag-a-adjust. Pwede ito lapo muna. Uy, Lapo, magnalang mula Kainit ka naman, boss. Ang init mo, Edward. Lapo muna mula kay Sanford. Ang tapat kay Edward ngayon, ang tapat ni Agent Zero ay Glue. You have the Paramis and the Barca. It seems like ang taas ng burst damage output din ng side ng Blacklist International. Ang dami nilang spam capabilities. Paramis and Barca, hindi ka agad makapag-push dito. At pwede na rin iba ang probably yung Beatrix. Or actually, hindi naman masyado silang scared doon. Hindi din yung Melissa. So instead, akay na lang. Smarter na ba dito mula sa Echo. Ubusan nila ng mga potential para sa jungle. Blacklist, tingin ko worthy pa rin iba yung Grok. Kasi meron ka nung Guardian Sparrier na pwedeng pang-cancel nga doon sa may Farsa Ultimate. At sa considerable na mana for Blacklist International. Fired up. Pwede ko. Uy, there you go. Signal. Season 2. Ay, mga OGs. Okay. Roamer ata eh. Feeling ko lang Oo, roamer drop. Melodita. Even yung Atlas nga medyo 50-50 kasi nakaka-count lang naman ng Lolita. Lolita ang binan. Kasi may minus zero na yung Paramis eh. Okay. Instant Beatrix. Okay. So, what's your Yawi pick and what's the two picks for the side of Blacklist? So kung Beatrix na napili at wala ng Claude, ang natitira dito is Melissa, di ba pa, for the side of Blacklist International. At nandun din, syempre, Brody, na maganda yung burst potential. At alam natin, Brody plus the Paramis, malakas yung chance na mag-run down. At syempre, pwede ka na bumalik doon sa backshot na alam natin ay pinipili din ng Blacklist International. Oh! King Wise going back to the backsha. Habang si Golden Boy Owl. Cho is available, pati yung Pwede na, Cho. para sa Echo. Yung Cho kasi may delivery doon sa, may alley-oop na pwede doon sa may Beatrix, so pwede silang Bombo. The Way of the Dragon ba ang ating makikita? Nakita natin na yan ang Emperor skin. What if Balir? Maganda. Pwede. Kasi Oo, ginagamit nila sa Paramis. what if Balir? Kasi pag nag-atlas ka dito, or pag nag-hard tank ka dito, masisyalit ka ng carry. Pero they went for the grab Oo. Kailangan nila yung crowd control, kailangan nila yung pangansel dun sa Farsa, kailangan nila bigyan ng espasyo yung Beatrix din. Yeah. So kumuha sila dito ng Brusco. Ang bukod doon sa mga na-mention ni Sandy na magiging Brusco, parang biglang nakaswitch up ng graph. Any further Yeah. analysis para sa graphic na to? So, una sa lahat, meron siya ng pang-cancel, no? Na low cooldown pang-cancel ng Farsa. At pwede din gamit yung Guardian's Barrier. Tapos pwede ka naman mag-flicker ulti para doon sa mga tipong mga carry, yung gusto mong biglain, at lalo na yung mga loop mages. At isa pa dito, meron mga underrated na value kasi yung drag. Kapag glue, nung M4 kung tatandaan nyo, ang glue ay napakalakas sa laning stage. At para manalo ka sa laning stage, haharangan mo yung mga minions, yung drag. So, pwede natin expect na si Mr. Yawi ay kukuha ng Guardian's Barrier as his first skill. So, ibig kong sabihin, may delaying tactics. O delay, para manalo sa lane. Para manalo sa lane. It's all about the lane echo. Mag-e-echo express agad sa laning stage pa lang. Mukhang naka-ready naman. Ay, ayun na nga Ang blacklist dito, ayun na. Nagdiling nga si Yawi. Let's check the drop out. Pero mukhang hindi pa natin makikita. May onting yan. There you go. May delay na ginagawa si Yawi. Pero sabi ng blacklist, kirain natin kagad yung baba. And what did you Grabe yung cut na ginawa nila dito. Super cut. Grabe rin yung ginagawa ni Yawi, super delay din. Kung may super cut ang Blacklist International, may super delay ang ginagawa ang Echo. Pinifreeze niya lang doon sa base ni Yawi. Isipin mo, tagal niya nang nakatambay dyan. Oo, umuwi pa yan para lang magpamana. Uy! So, ano, Ay, Yawi. kinakat niya pa rin? Super cut. Ayun, uy, grabe, kinakat niya pa rin! Uuwi ulit. Uuwi pa yan para may mana. Pero magiging agresibo this time ng Blacklist International. May hila sila mula kay The Queen. Plus may folks coming out from UA.
So malamang alam to ng Blacklist. Grabe yung time. Delay. Super delay, boss! Yung mga ganitong mga delay, talagang alam mong ilang beses in practice eh. Oo. Kasi may timers na yung minions maglalabas ng ganyan eh. Dapat alam mo talagang sakto yung bitaw. And ang ginagawa ni Yawi dito, tinutulungan niya yung all three lanes na makontrol yung lane nila. Na kumbaga kailangan umextend ng konti ng Blacklist para lang makukuha yung resources na kailangan nila. Kasi kung noticeable na yung blacklist na naturally mahirap sila mag-introduce sa mga matchup. For example, yung Blue, mananalo yan doon sa Lapu-Lapu. Tapos itong si Kari kapag sinamahan ni Faramis, mananalo din. And that's also true with Farsa. So, yun yung naging solution ng Echo. I-delay yung minions para mas malapit sa torre nila. Sa para makakuha sila ng farm. Si Yawi hindi talaga Hindi titigil. tumitigil. Ano sabi niya? Parang doon naman ako sa baba. Oo. Kanina pa yung mid eh. Okay, may laban tayo magaganap. Finally, Blacklist. They will get the first blood mula kay King Wise. Kuha ng kill onto Sanford. And mukhang magkakaroon niya talaga ng lead ang Blacklist. Edward naman dito, mapapasulit. Gusto niya palayuin si Carl Tizzy, pero tila ba mapapalayo yung turtle dahil ito ay marireset. And Peneders na itatama na manggalit siya bigla. And Carl Tizzy is down, pero habol man si Sanford dito. Kaso nga may altar si The Queen para isave ang kanyang mga teammates. Edward naman, crucial split. Pero ang tanong, mabubuhay pa ba siya? Dahil kay Plan na lang yung buhay niya. Pero hahabulin siya ni Sanji. Hindi ata siya bibitawan si Edward. Magpapakamatay. Kukuha dapat siya. Hoping na ma-execute na lang. Oh, man. Kamuntikan pang mabuhay si Agent Zero doon sa situation na yun. Pero ang nangyari na nakikita natin, tumatapat ang Blacklist International sa pagiging agresibo ng Echo. Sila naman ngayon ang sumasabak. Doon sa pagdideling na nakita natin mula kay Yawi, eventually nakakuha pa rin siya ng kanyang level 4, pero ang naging problema, mas nagkaroon ng control dito sa turtle. Wise almost level 6, so kailangan na kunin ito ng Echo. Grabe yung ginagawang control ng Echo ngayon. Pero leading ang Blacklist, so kailangan mag-ingat ng mga Orca. Kasi anytime, pwedeng pumasok dito si Wise at kumetra na ng bigla. Pero makukuha naman ni Carl Tizzy yung pagong. Hahabol nga lang yung Blacklist International. Pero Yawi itong goal palabas. Hatak naman dito mula kay Edward. Carl Tizzy magiging target nila and Ken Wise secures the kill. Sanford naman dito papalag pa. Mahuhuli niya naman dito si Yue. At naabutan niya talaga mula doon sa kamay ni Sanford. Para bang nagigigil si Yawi dito kay na King Wise mula doon. Wise magiging kulong. Panit na lang para kay Wise. Dirikulan pa nga. Wise is down. Sanford is down. 4-4 ang nangyayari. At nakuha ng Echo ang hinihiling nila sa Blacklist. Labanan nyo kami. Grabe yung level gap ng good day. Oo nga, hindi na nakagulat din. Siyempre, naiwan din siya eventually. Tapos, ang hirap kasi umangat doon kung sakali na lagi ka na-delay yung mga minions. At alam natin na naturally ay lalabang ang isang Matrix kung sakaling mag-relay ka doon sa sniper tsaka doon sa Jabomba, Oo. sa grenade launcher. Tapos may pan-delay pa si Yawi. Grabe. Pero ayaw atang tigilan din ni Wise, Venus at ni Yue si Carl Easy. Si Benny, para bang gigil na si King Wise nyo. There's the stun. Gusto nilang huliin si Benny, merong nakakaramdam na maaaring on the way na yung mga agents sa paghabol sa kanya. Na-cancel pa yung recall dito ni Wise. Nais niya lang naman sana umuwi. Pero ngayon, magkakaibig gulong na lang para kumikot muli. Echo, nakikita natin yung advantage nila pagdating dun sa teamfight dahil doon sa control ni Sanji with the real world manipulation. Pero it's all about the timings eh. Pag na-save ni Omay Venus ng altar yung teammates niya, maaaring mabaliktad. So very crucial yung usage ng skills. Easy play doon sa jungle. Oh, okay. Nakuha niya. Okay, Carl Tizzy, sneaky steal. Mula kay 1-2 King Wise. Medyo madidelay lang muna ang Blacklist International. 5 minutes in this game. Hindi ganun kataas ang kalamangan ng bawat isa. Parehas lamang. Pero tama si Santi dito. Paunahan at paubusan ng skills. Okay. Ang gawa nila dito ay naghahanap lang talaga yung butas. Feathered airstrike out of range ng members ng Echo. May conceal play naman nagagawin. Anytime may goal. Alam mo nga yung follow-up ni Benny Cutie. Oh, may Venus naman makakasurvive. Mabibitawan niya pa yung altar. Kaso nga lang yung turtle pag-aakawan nila. Kaso makuha to ni Carl Tizzy. Nakatutok naman si Benny Cutie pero hindi ito tatama. Echo secures the turtle plus a kill onto Wise. Spear from out of nowhere mula sa Yawi's Udham. Sabi ni Yawi, nakapag-pick off ang Echo para bang nagulat. Sino Wise doon? Diniliver nga naman ni Yawi gamit naman niya nga flicker ultimate pati yung sa wild charge sa kumalita. Pero isa sa mga nakakatuwang play doon. Kaya naman, kahit
kahit kasama pa si Cartesi doon sa kabilang bakod, Oo. makakapag-dash pa siya papunta at nakuha nga niya yung pagkuha doon sa turtle. Kaya Oh naman, my. ito bigla, nakalamang ang echo ng 2.3K. Oh my, minamama na nila Wolves Anti. Minamama nila ngayon ang Blacklist. Reminds you of Yawi's rookie season ng season 6 na kung saan inaarapan niya lahat. Minsan inistikera niya pa, tinitipihan niya pa nung next play days niya. Nung pagpasok niya ng rookie, kailangan maging wari ang Blacklist International dito. Dama mo na si Wise ang nag-i-initiate para sa side ng Blacklist. Siya talaga magsisilbing frontliner dito sa lineup nila. Dahil ang ginagawa dito ni Edward madalas ay lumilikod para nga abutin din Oo. yung squishy heroes ng Echo such as Sanji and Benny Cluty. Parang guguluhin niya lang kumbaga Oo. itong formation ng Echo. Pero Oo. yung Echo kasi parang wapakils kahit guluhin yung formation kasi hanap lang sila ng hanap ng gulo. Oh, at saka may vision din na binibigay. Itong grab na to. Ang ganda ng nasabi ni Wolf kanina about delaying. Aray! Uy! Oh, Ginawa niya rin yun ng M4. Same spot yun eh. Okay, di pa ata sila tapos. Napilita mag-conceal si Omay Venus. Pero aabot ang mga bala. Kitang-kita mo yung confidence ng mga orca na talaga bang naghahanap lagi sila na pwedeng hulihin. Wise secures his purple buff. Pero sabi ni Carl, kung ayaw mo Wise, si Edward na lang. Pero pipilitin pa rin talaga nila yung pagbibigay ng pressure at sila ata makapakontrol ng turtle pig. pero iba may tore pa yan sa bandang gitna ng second tower ha. Kung kaya nilang umabot sa bandang third tower, pwede pa. Pero sabi ni Vice yun naman. Kami naman ang mag-aaral na gulo. Sakto lang din yung magkabitaw. Dito nakaltar. Kaso nga lang si Sanford ang mauubos ang buhay nila. The queen is down. I repeat, the queen is down. And with that echo, maaari nila makuha yung libreng pagong. Pero sabi ng ibang mga members, sabi ni Carl TZ, men, akin na to. Maghanap na naman kayo ng dugo. Chumilax na lang. Si Carlito dito sa bagong. Pinahinga niya muna yung kanyang Sanji! victory. Sanji with a pick up also. 20 Cook! Let him cook. Echo now leads 5.3K. Ay iba, ang pinapakita aggression ngayon ng Echo. Wise, gugulong! Oh! Okay, may set up na gagawin ng Blacklist International dito ay finally Kate Price. Pero may bawi si Sanford. Akala natin na yun na. Ito na ata sana yung opening ng blacklist pero nakaganti pa yung mga orca. At si Carl TZ, hindi pa siya tapos. There goes the taunt. May follow-up damage and Wise. Mukhang mabubutas ang gulong dahil nakaabot na naman. Sobrang kate ng mga balang daladala ng bagyo na tila ba hindi makahanap ng anggulo yung Blacklist International. Nagsimula kay Sanji yung aggression na nabitas niya dun si On gamit yung kanyang ultimate and then yung Blacklist doon tinry nilang pumanaglit. Maganda naman yung kanilang initiation, nakawalin ng dalawa at syempre may damage yun si Yue. Pero yung in-out na nakita natin mula dun sa Echo pumubot pa sa kanila, biglang na si Benny on this bush, sa may Infinix bush na yun, sa may kaliwa, tapos tumalong bigla si Cartesi. It's time naman daw, hindi siya kasama dun sa unang team fight. Pero sakto yung timing niya. Yeah. 5 to 12. It's Echo's game now for the taking. 6.5K. Na-mention natin kanina na yung hero ni Yue, yung hero ni Oh My Venus ay kaya mag-spam. Ilang beses na napunta sa ganitong situation ang defending MPL champions. Pero iba din yung pagka-gangster ni Howie. Talagang siya yung nagbibigay ng info. Nang-i-info. Oh, tapos yung sticker, parehas naman silang world champions eh. Nagmamind games. Oh, may sticker lang. Yawis Pudab, Yawis Pudab. Yawis Puta, pinopromote sa harap ng Blacklist International. Look at this, Yawi! Malamang nanonood ang tunay na gangster na si Tets at nakikita niya ang galawan niya nung nakaraan. Gina-gangster ngayon ang Blacklist to the point na may libreng Lord ang Echo! Ganyan na ganyan din ako dati. Ganyan na ganyan din eh. Naaalala ko nung mga unang araw natin dito sa playoffs, I think maraming beses ko rin naman nakas mga Blacklist games at masasabi kong isang bagay na figure out ng Blacklist yung kakaibang rotation kung saan pumunta agad sila doon sa may XP lane para makakuha ng early levels doon sa kanilang mid lane. At actually, ginawa nila in the past 2 games. Yung Echo, may kakaiba silang na way para sagutin yun. And we mentioned na kailangan sagutin yung mga teams if they want to be Blacklist International. Echo, ang ginawa nila, super duper delay mula kay Yawi. Yeah, Kumbaga, sinarado niya muna, hindi muna opening. yeah. Yawi sumunod. Yawis Puta, Finals muna, finals finals muna. muna. Can Blacklist International come back from this deficit?
They're trying their best to get one. But Sanji, tinatag yung real world annihilation, pero ando na nga yung flicker ng goal ni Yawi. Kaso nga lang hindi siya uso. Immortality Pump, pero may altar naman si The Queen para nga i-punish yung overextension na ginawa ng Echo, pero mabasag sila ng mga tore. Dalawang inhibitor turrets ang nag-push ng Echo at hahabol naman na Sanford dito. Labay na Spider! Hahabulin na si Owl! At abot yung huling kamba para nga makuha siya. Kaso nga lang buhay na rin ang naging kapalit. May hatak naman dito para grab. Very cute din naman with the spray gun. Aabutan nga ba nila? Si Sanji! Walang tigilan dito. Si Sanji backline pa rin ang hinahabol at sobrang lagkit. Hindi makagalaw ng maayos si Edward sa ginagawa ng kabila. E kukuha pa sila ng kill. Mukhang enough nito para sa mga orca para tapusin na nila yung laro. Game 2 ay mapupunta sa Echo. The riskiest team in the league. Risking it all para sa game na to. Yung last 2 moments na kung saan nag-sacrifice si Yawi at si Sanji. Surprising Blacklist International. Echo with the victory. 2 minuto ang ginugol ni Mr. Yawi para pigilan yung mga lanes. Nagmukhang kakaiba. Pero pagdating ng turtle fight, bigla siyang level 4 dahil na-clear pa rin niya yung minions dun sa may mid lane. At biglang lumamang din yung gold lane. May mga hidden jutsu ang side ng Echo dito sa laban na to na nanggulat talaga sa Blacklist. Pero isang bagay na hindi natin matatanggi, nagluto talaga si Chef Sanji. Let him cook. Low-key. Low-key na nakakagawa ng mga special plays. Pero kung iisipin mo, halos lahat ng Echo, meron silang sariling highlight. Meron silang sariling highlight eh. Kumbaga, kung sa basketball, meron kang tinatawag na the X factor. Na kung saan kayang gumawa ng mga clutch plays. Nakita natin yung kay Sanford doon sa mga biglaan ng previous fighter plays. Even Sanji, lalong-lalo na kay Yawi, parang si Carl, ano na lang eh, chillers na lang eh. Usually sa kanya natin nakikita yung pero siya, okay, chillers na lang ako guys, injured ako sa clip. Nagpakita naman siya ng game 1. Nagpakita naman siya ng Okay na game yun, okay na yun. Iba naman yun. And tingin ko, yung term na hinanap ko rin dito is yung superstar trigger nga. Which this time, nakita natin mula kay Sanford na nabigyan siya nung una, nung nagkaroon ng clash or ng skirmish between 2 teams. But eventually, afterwards, yung first turtle, nung pangalawang laban sa first turtle, nakita natin si Sanford na tama yung mga jump. And kahit nakita nung huling clash na tumanod siya dun sa may base, the fact na napatupan niya dun si Owl, may damage dealer gun. Ginamit niya agad yung strength ng isang laban na kaya mag-one shot ng mga marksman. Tila ba pumasok ang Echo sa Grand Finals na maganda ang gising? Lahat ng mga attempts nila ay napupull off talaga. Nakakatakot yung ganitong form ng Echo kasi tuloy-tuloy nga ang Echo Express. Yeah. Sobrang confident na mga movements nila. Can Blacklist International come back from this? Alamin natin ang ating mga analyst, Mirko and Midnight. Seems like Echo is finding the groove and finding their momentum against Blacklist International as they secured 2-0 lead versus Blacklist. Mirko, this is quite familiar for you. You know, this is the rematch between Blacklist and Echo in M4. We're just sad because you don't have your team there. Hey man, okay, stop right there. It's fine, it's fine. But you're right, it is very, very deja vu-ish, right? 2-0 start for Echo right now. Sanford and Lapu to add salt to the wound as well. So it really seems like, again, they have Blacklist's number right now. What does Blacklist need to do to come back at it? You know, the thing is, Blacklist, they had a draft up, right? This is the typical Ube composition and strategy that we're used to seeing. But it felt like Echo, they know the limits of the composition. Like, they started slow. You mentioned this earlier when we were discussing behind the camera. They start slow. And the thing is, they don't want to give any form of momentum towards Blacklist International. And when they were able to get their resources up, get the levels on Benecuti, they ramped up. And I feel like it has something to do with the gameplay of Yawi on the drop. He closed down business. He literally closed down Yawi's food hub against Blacklist International and did not give any form of free farm towards the gold lane. Definitely no farm at all. So much space given as well because of just the little mechanics that he's able to pull off. Amazing walls throughout. A lot of people take advantage of the wild charge, the power of nature, but that barrier for Yawi, it's another CC/zoning ability that he utilizes so well in these team fights. I think a couple of times Blacklist International were completely zoned out from the Lord Pit actually because
of a well-placed ball. We've seen this throughout the regular season, and we also mentioned it earlier when it was the last pick for Echo. We were thinking, maybe they need some more AOE-CC, something like an Atlas, but hey, that can be purified. The Grok, a bit too instant to be purified. Yeah, even if you purify, the position is there for Echo. And I love the start that Echo managed to pull off. Again, with the minion thing, with how he did, it felt like he found the ingredient in his strategy. You don't fight Blacklist, you fight the minions. You control the resources that Blacklist gets. And even if Blacklist gets to Eternal Person, you try to contest it as much as you can. Because the thing about Echo's lineup is that their scaling is linear. They're still strong at mid-game. Even if we give up some kills in the start, as long as Blacklist does not get Eternal for free, they're going to be able to get that power spike even much faster compared to what Blacklist is supposed to do. Like, say you can imagine Blacklist ramping up towards the late game, but you also have to go towards where Echo is really strong in the mid game. So it's kind of like trading the idea of resources Wise is used to doing. Echo took that personally and made a macro decision. Hey, let's not be passive here. Let's try to fight against Blacklist International so that we stop any form of momentum that we can get. And when they were able to get the opportunity, that's where things started to go out of control for Blacklist International. Every lane was visited by the Orcas. Why that can happen is honestly, again, from the mid-control that Echo will not let go. Blacklist International, they came up with a few new adjustments here in game number 2 with the draft coming in. They already picked up a Farsa, a lot of mid-control with the Fairness into the row, and even the Baksha. So they have a lot of mobility that they didn't have in game number 1. But Echo, they're always a step ahead, right? They pick up the Yi, but they go for another dynamic here with Grok in the mid lane. Again, easily clearing out waves, and obviously that barrier can stop the mid waves from coming down, and it automatically just builds up to Echo's push in the end. For Blacklist International as well, you can really see here from the teamfight participation, it feels like Owl is a bit too passive this game. We mentioned that maybe it's because of the matchups that we've given him so many times, but I think for sake of it, right, Sanford is your MVP for game number 2. Relive the moment where Sanford brought chaos to Indonesia. Now he's bringing chaos towards Blacklist International. Again, you mentioned the presence of the Lapu-Lapu. That final kill onto the carry, albeit some might say it's a little bit unnecessary, but it adds the style points for Echo. And you know what? That's what Echo is known for. The style of the kill they make, the ability to find kills where nobody could find it. And Sanford seems to have this constant ability to make kills happen for the squad. And it feels like the shutdown came from this man alone. Like, we saw a team fight in the mid lane where Blacklist International grouped up. They were able to take one kill on Echo. But Sanford was like, hey, I remember this moment. I'm always in this moment. I see 4 heroes, I jump, I take 2 heroes, and suddenly it's the end. Someone once said, right, he knows exactly what to do, and in that particular situation, he did as well. I think it's completely necessary, honestly. Looking at it, getting the carry down in a high ground defense, but all throughout the game, you could see the adjustments made by Blacklist International. This wasn't the same game, though it was the same outcome. Blacklist International made a few of the right adjustments, but it's a bit too steady and it's a bit too slow. Yeah. They got the early game, but in the mid game, they still were actually just brought into that chaos that Echo constantly pushes onto. They did a fantastic job on holding Echo before they get to that point where momentum is just on their side. Yue was doing a fantastic job on the far side, but again, as you mentioned, it feels like there is a certain aspect where the part on the side of Blacklist is severely lacking. It is the presence of the gold leader. Maybe because it's because of the matchup between the Beatrice and the carry. That's why I feel like Echo is prioritizing this aggressive gold leaders like the Harrods, the Lunox, even the Minstars, because they figured out that late game, yes, it's a thing that you need to contest the carry and call matchup, but Echo synergizes with this hero pretty well, like the Beatrix. Again, we discussed it earlier when Benecutie was able to get his items. By minute 8, Echo was everywhere. They were all over the map, and Blacklist International, they were trying to find more resources, more farm for Owl, but it did not happen because Echo was always in the face of the carry. Sanford, personally, was always in front of Owl. We gotta give massive props to Coach Tic Tac, man, because we keep on bringing up the draft, the winning lanes, and it's all set up by Coach Tic Tac, right? You can see, again, just how it ultimately works in the end, coming together in a very chaotic mess. Even in the last team fight, it was chaotic. Yeah, this
this game number 2 for Echo, a victory for the Orcas. Now, I've learned this on Twitter, so let us wrap up the energy of the agents. Blacklist! There you go, one more time. Blacklist! Hey, how about the other side? Hey, all right, let's try it. Ladies and gentlemen, Echo Loud! Echo Loud! Ooh, let's see if Echo will be able to get to the match point. As again, they are now 2-0. It feels like they have something figured out against Blacklist International. But hey, the agents always make amazing comebacks in a very, very long series. And this is a best of 7 match. Adjustments could still come a long way for Blacklist. But before anything else, let's head on over to our courtside. Odin, take us away. Hi everyone! Magandang gabi! Dahil dyan, buhay na buhay pa ang mga agents! Mag-ingay! Hi everyone! This is your very own Odin at kasama ko ngayon ang buff ng Blacklist International. Walang iba kundi si Coach Bon Chan, si Ohet, and si Uncle Eson. Kumusta naman ang mga na-rester reveal for this season? Gusto po kayo? Kasi yung pagkakapahinga namin, so, nandito pa rin talaga kami para buong pusong suportahan yung Blacklist International. Yun, kahit nagpahinga kayo, nandito pa rin kayo to support. And gusto kong matanong si Ohet. Hi Ohet, kumusta yung run mo sa MDL? Okay lang. Okay lang. And kasama mo dun si Aul, di ba? So, nung nalaman mo na aangat siya dito sa MPL, ano ang ni-advise mo sa kanya? Sabi ko, kaya niya yan lahat kahit sino. Hoy, kayang-kaya daw ni Aul kahit sino, di ba, agents? Oheb, di ba, usapan na natin yung gold standard at tinaguri ang si Kenneth daw ang gold standard. Ano naman masasabi mo dun? Kaya nga, di siya nanalo eh. Hoy! Hoy! So, tingin mo kaya ni Aul itong game na to? Siyempre, kaya yan. Iba talaga si Oheb. So I have to go with you, Coach Bon. Mainit din yung mga usapan, di ba? Noong una, parang sinabi na humina daw yung Blacklist International. And sa playoffs daw, sila ang unang malalaglag. Pero nakita naman natin, nandito sila ngayon. Battling para sa championship. Ano masasabi niyo doon, Coach? Hindi naman nabago yung para sa amin. I mean, since season 7 naman, ganun yung prediction na hindi man kami aabot ng playoffs, hanggang sa nag-escape na hindi, sa S7 lang kayo, hanggang sa nag-S10 na wala na, tapos na yung kina nyo. Hanggang ngayon sa pagdating ng S11 na una kayong malalagad, hanggang pang third lang kayo, yun lang kaya nyo. Ayan, doon pa din talaga sa final. Sinasabi, basang-basa na, pero ayun, patuloy pa rin yung paglaban. Uy, may puso pa rin! Ang Blacklist International! Lumalaban pa! And we are now at 2-0 at lumalabang ang Echo ngayon. Ang lesson, ano sa tingin mo ang dapat gawin ng Blacklist International para makabawi sila sa mga susunod na sahig? Pairalin lang nila, puso lang. Kaya-kaya ba, matagal pa yung laban. Tagal pa ang laban! Sa inyong prediction, aabot pa to ng Game 7? Abutin natin para sulit yung ticket. Oy, sulit ang init! Pampaganda ng documentary. Ang dami pa rin agents dito, no? Ano naman masasabi nyo na ang dami pa rin sumusuporta sa Blacklist International? Sobrang thankful talaga kami sa Blacklist Agents dahil although nung regular season ay sobrang shaky ng naging start ng team namin. Hanggang pagdating ng playoffs, talagang buong puso niyang sinuportahan. Halos nga 3/4 ng tao sa venue talagang agent. So sobrang pasasalamat talaga namin dahil doon nagmumula yung lakas namin. Okay, bago natin i-throw sa casters, hinga natin kayo ng cheer. Sabay-sabay natin sabihin, Blacklist, at sasagot naman ang ating mga agents. 3, 2, 1. Blacklist! Maraming salamat po. Kaya naman, balik muna sa inyo, casters. Maraming salamat, Odin, ng ating refreshing makita na nandiyan si Uncle, si Oheb ay nandiyan na Filipino sniper na talagang mainit pa rin. Shoutout sa iyo, Kiel1. And of course, para sa akin kung bibigyan ako, kung nasa choices lang siya ang panalo ko sa Content Creator of the Season. Agree ako dyan. I second the motion. Sa lahat ng mga nanonood sa content ni Bonchan, pinabati namin kayo, mga kaube. Araw-araw may content. Minsan lagpas dalawa pa. Minsan per day. Oo, dalawa pa. Alright, syempre, naging part din sila ng SEA Games. Pero ngayon, nagbago tayo mga SEA Games representative
happening from May 11 hanggang May 14. Ang iba kundi sa Cambodia, Coverco. Hindi na magkakaalaman sa ating Grand Finals. Andyan, nanonood din actually ang ating mga, nakita ka natin kanina sa bago magsimula yung serye, na yung ating mga civil representatives ay Andyan. nasa venue. Actually, nanonood din yung Indonesian na SEA Games sa players, malamang. Yung Cambodian SEA Games players ay nandiyan din. Pero we need to move on. Pasok tayo sa drafting phase. Pansin mo sa side ng Blacklist International na sumubok silang lumaban. Like for example, ako kinukomment ko talaga si Wise doon sa nangyaring laban nila. Kasi tama mo sa kanya na, guys, ilaban natin to. But then again, ang tanong, too much ba yung superstar Lakers sa side ng M? Parang ganun eh. Kasi siguro dahil din nakapag-warm up sila kanina dun sa series first before RSG. Lang 5-game series yun na talagang na-activate yung confidence ng mga players nila, especially after the win. Ang isang bagay din na kailangan i-take dito sa isang mental battle, hindi lang siya basta-basta about the draft. Yung parang drafting naman ng dalawang teams, hindi naman one-sided over the other. Talagang nag-play out na lang kung sino yung mas solido yung mental fortitude. One very notable factor dito sa nakikita ko. Pansinin nyo yung ating draft. Naman ang yung paramis. Game number 1, ito rin yung naging resulta para sa Echo, pero figures dito na include. Troubleshooting agad yung blacklist. It's going to be the bad point of the group. So Okay. nagbago ngayon yung formula din ng Echo. Bad bigla yung Valentina. Oh, this is kind of like a Haka-B type ng mga bands. And meanwhile, Glue naman, matanong kita sa atin, pinag-usapan natin ito kanina, kailangan bang ilabas ni Edward, Agent Zero, yung slashers type ng mga hero? Kasi yung Glue kanina, parang medyo, in a way, may magkabasik na dating. I think it's time. Ilabas na yung Benedetta, yung Benedetta, Arlo. Kumbaga, talagang palag. Open yung Joy ah. Ay, actually, Joy. oo. Kaso magkagawin ng ayun eh. Automatic. Ng Hindi kasi, well, if you're looking at the history of Blacklist, hindi sila nag-fracto. So baka Kaja yung unahin niya ng Blacklist. Kaja. Kaja Arlot. Ang ibon. Or Kaja Fledry. Kaja Fledry. Na ginagamit din ng Blacklist. Actually, kapag Kaja Eve. Hindi rin nagkakadita kasi halos yung blacklist eh. So, open pa nga yung kadita ni Sanji. Tapos, pwede mong kunan ng Franco or Kaja. Para sa laban na to, MTB together with Coach Dexter ay pinag-iisip ng mabuti ang first two picks. Redrin, this time, mula kay King Wise. Farsa instead ang napili nila. Going back dun sa kanilang mga conference, alam din naman natin na master nila to. So, Otto Akai, and of course yung Kaja, open pa rin yan para sa Echo for them to take. Yun nga lang, knowing na pinaprayo din nila dito si Mr. Sanford, what if itong Joy ay talagang i-solidify na nila bilang XP lane. Ngayon, ang makakonfirm natin is mid lane, potentially Eve para sa Echo, or naman yung Kadita. Alam natin na ginagamit nila. Yeah. Kasi pag nagkadita to, ibaban, ma-first yung blacklist na iban yung Franco and Franco. Kaja. Yeah. Para lang hindi ma-utilize. Yep. Pero they went for the eighth pick. Okay. May third pick pa ang blacklist. They can go for the Arlot Arlot. as an answer doon sa XP lane. Kasi Exactly. nireveal na rin naman ng Echo yung roles nila. Kumbaga, huwag na natin itago. Yeah. Huwag na tayo mag-flex-flex pa. Ito Yeah. na yun. Pinag-usapan natin to kanina, ibibigay na ba kay Edward yung mga action J na tayo, Benedetta. mga aggressive type ng heroes? Ay, Arlo, yun. there you go. So, That's the Edward special ngayong season 11 ng UPL. Now, for Blacklist International, mas magandang targeted dito yung mga hero potentially para kay Benny Cutie, knowing na potential pa rin yung Harry nandiyan, at yung tipong carry. Lalo-lalo na with this joy na parang pwede maging aggressive. Parang pwede ka magkaroon ng isang marksman na pwede yung nakatambay lang, yung mga tipong mga Matrix. Of course, hindi sila magiging problemado. So I think mas maganda iba dito yung mga heroes para kay Benny. feeling ko Agos, minsan na Pwede din si Sarah. Diba? Ay, Okay. bakit? Respeto pa rin nila yung ano. Respect yung ba? comfort. Comfort ko. So, tanggalan mo yung isa. Tanggalan nila ng hero si Owl. Yes. Ngayon, yung blacklist naman, maaari kasi lang mag-visitor ban. Pero kasi sobrang lawak ng heroes ni Benny. Yun nga. Even though na hindi nagkadita si Sanji, yun pa rin yung tinanggal nila. Yung mention natin kanina Franco and Kaja. Naku po, kung pag ito kinuha agad ni Blacklist with Beatrix, mapapahamak sila. I think ang kailangan nilang i-try this time is the Oh My Venus Hero instead. Yeah, Tipong mga Lolita, yeah. Tapos adjust sila. mag-a-adjust, Oo. of course.
Bakit delikado yung Beatrix pick? Kasi automatic wins sila para sa Echo na yun. Alam mo na, pwede mo nang i-stack sa yung counter nila. Tapos Flicker may kicks follow-up ulit. na joy. Di ba? Oo. Parang ang daming pang-time kumala doon sa side ng Echo. So ibig kong sabihin, binibake out ng Echo itong Bea pick na pwedeng manggaling kay Golden Boy. Ganun na nga. Mr. Owl wants the pick. Brody ata, safe eh. Carry. Carry. Still the same. Still the same. Mincy plus Martis. Mincy Car plus... Oh, Hindi, Bea. okay! The Way of the Dragon! Okay! Sabi ng Echo Wolf, kalma ka lang Kuya Wolf. Lolita. Balik muna natin, pero okay din! Airlines! Maganda yung Matilda. Okay din, Matilda pick! Sabi ni Oh My B, pinapatan nyo kami ng show. Huli ka ngayon. Matilda Special, the signature hero. Oh my goodness. Ang patanggal ng langkit. Ito yung pang-save kung sakaling ma-lockdown yung mga members ng Blacklist International punta dun sa box or mag-go ni Joy. Merong ambulansya kung baga na pwedeng lumigtas sa kanila. Oh man, look at Blacklist International na nakafocus ngayon. That was really a hard game on game 1 and game number 2. Pero mukhang in the zone naman ang mga Orcas. Talking about reset this time, Sandy. Paano ba to? Pag ikaw yung nasa side ng Blacklist, paano mental fortitude ang kailangan mong gawin dito? Parang ang kailangan mo lang talagang gawin eh, parang i-take into consideration mo yung hero picks ng or ano yung nangyari sa first 2 matches. Pero ilabas mo pa kung ano yung hindi mo pala ilalabas eh. Kumbaga sa series na to eh. Kumbaga, ipakita mo kung sino ka. Kung sino, magpakilala ka. Magpakilala ka, Bert. Magpakilala ka. And Oo. dito nga magpapakilala ang Blacklist International kasi bumalik sila sa dati nilang ginagamit madalas doon kay The Queen Yeah. na kung saan Matilda. gamit niya ngayon ang kanyang airline. Ito ang gusto ko pag-usapan the XP later, Sanford versus Edward. Binabanatan ngayon ni Sanford si Agent Zero. Wow, grabe naman yun. Sanford getting out. Apples. Blaming. Sino ba naman dito sa video? Yung Joy versus Arlo? Well, lagi madali talagang panigan dito yung Joy kasi para mas madami kang mga moves. So kung usapang lamang mabibigyan mo si Joy dun sa ease of execution. Pero thankfully, hindi naman din talaga malaking kalamangan yun. Kaya lang din, ito yung interesting kay Edward, hindi siya nag-tenacity. So nag-gumamit siya ng Laban. unfriendly will, laban tayo. Laban. Parang nagigil na si Abunjing eh. Parang sabi niya kanina pa ako reactive type eh. Gusto ko ako naman yung action. Ako naman ang babanat. Especially with this Arlot. You have a lot of true damage and burst output para sa ng Blacklist. Yung mga Willow Waves, yung ultimate ni Yue ay nandiyan din. Pero ito yung gustong laro din ng Echo eh. Yung para bang sumasapak pabalik yung kalaban nila. The more na pumapalag, mas magiging ganado rin talaga yung isa't isa. And si Wise dito, kahit dumalim siya, hindi niya gaanong minamind. Pero Okay. ito pala si Yawi, tsaka nakawag din si Crown Easy. So maaari nga nila makuha yung first blood. And the Echo, na-utilize nila, or kumbaga na-capitalize nila yung error ng Blacklist International. Nakailang streams na tayo na nakita mula kay Yahweh na i-utilize yung concussive blast, Jin Kondo combo, at nakuha nga ulit sila ng first blood. Maganda dito, since si Sanji ay nandun malapit doon sa kill, magle-level 4 siya without having to rotate doon sa may top lane. Grabe yung ginagawang aggression ng The Echo. force agad. Kaso nga lang, si Carl wala na Okay. kayong heavy spin. At aabot ata dito yung follow-up ng Blacklist International pagdating dun sa team fight. Pero retry ang mangyayari. Cold tusok pa rin na makakuha. Pero kaya nag-1v1 na sila. Naghanap sila ng pwedeng kunin. Pero andyan naman yung guiding wind para i-guide si Wise pabalik. Oh my Like God. Echo, with that turtle take, patuloy lang naaangat yung kalamangan nila. Akala ko yun na yun para kay Edward at kay Oh My Venus. Final stash sa may lipat ni ng Reyna. At akala din natin makakaisa na si ang Blacklist dahil umikot na si Carl Dizzy. Anong klaseng confidence yun, Kun? Well, alam nila na lalamang sila sa levels with Carl Easy na just at pati na rin yung idea na hindi pwede bumabad yung Blacklist kahit si Wise, di ba? Dahil sa early death ni Wise, hindi siya ganun kakunat at kahit pa pares kayo ng level or at least mo one level ahead ka, i-ultimate pa rin yun, hindi mo pwedeng babaran. Uy! Mula kay Yawi, pero Sunog na-cancel eh. siya dito. Wow! Na-cancel siya dito, pero nakuha nga ng kill off cam. Uy, doon si Benny Cutie sa may batang ibaba. Pero si Wise naman ngayon, pilit atang papalag o may minus. Nagamit niya rin yung flicker. Pero andun pa naman yung ipe. Tapos nandun sa dulo, nasa kanto ng real world manipulation, kaya hindi na nakawala pa. Iba, yung pinapakitang form ngayon ng mga orca. Ayaw nilang tigilan! Ayaw nilang tigilan!
Ang Blacklist International, akala mo cooldown na, magbabak, hindi pa rin. Laban pa rin, parang hindi na nagpo-cooldown ng mga skills nito eh. At saktong-sakto na dun si Benny Cutie na nanalo dun kay on the level, I think na level 4 sila nung time na yun, or level 5. Nanalo siya dun sa 1v1, which meant na nung umikot si Ome Venus or nag-out siya after nung kanya circling eagle, papunta dun sa kanan, nahabol pa rin siya ni Benny Cutie. So extra damage yun. Then Sanji landing yung ultimate niya, the perfect na dalawang tinamaan na heavy spin yung isang member, pero napatay pa rin nila tungkol si Ome Venus. Smart decisions mula sa Echo once again. Eto na naman. Papanatan nila si Wise. Kalahati ang buhay ni Wise ngayon ha. Grabe naman yung tapang dito. Nagka-gangster yung Echo. May buwelo eh, no? Ano yung may buwelo yung Echo na parang, uy, game ba? Uy, game pala. Oo. Ang laki ng ice beam 1 kill Sanji. 4 minutes. Sobrang bilis. Nakapag-impon ng gold upang makabili. Okay. Hindi naman dito maaari ma-first down. Nag-flicker pa siya. Ooh. At siya ay makakatakas pa. Oh, ganun ka confident. Ang pumuna ng mga Orcas, pero papanatan ngayon si Cartesi. Cartesi, ikot palayo. Wala na naman siyang ikot ha. Nagigigil na ang Reyna. Let's see. Beautiful final slash pero ready naman yung flicker. Oh my Venus naman dito nakabarana ng electrifying beats ni Sanford. Walang kawala sa batang makulit. At retry na naman ni Cortezi. Pilit dito mag-walk away yung members ng Blacklist International. UN ang dito mag-face 5-8 pero may sipa mula kay Yawi at nakaabang na yung barel ni Benny. Kada minuto may kill tayo na nakikita para sa Echo. Sumusubok ang Blacklist International ng mga attempts. Pero pwede nating sabihin na para bang hindi sick yung mga pasok nila. Sinubukan nila si Yahweh pero napakaraming nangyari. Paki-explain naman sa amin. Maganda yung final slash na may kita natin mula dito kay Edward, pero instantly nakatakasan din si Sanji. And Crumb DC, nagtatiming niya yung kanyang spell, yung kanyang slam para dun sa retry so that he will have extra damage. And tingnan mo naman yung sipa, nakahanda na at nakabang yung Renner ultimate mula doon. Na alam natin na sobrang yaman na rin yun. With the Blade of Despair, mapapatutunaw talaga nila dito si Wais. Grabe. Tapos sumubok ang Blacklist International dito na medyo aggressive lineup dahil sa pokes na meron. Oh, pero parang na-outpoke sila. Look at this. Yung mga pokes na ginagawa nila, nakakatakas. Nakakatakas si na Carl. Lumulusot eh, no? Wala. Nadudulas. Parang walang lockdown dito rin kasi ang Blacklist International. You have a joy. And this is an Akai na isa lang yung dash na nabubuhay sa kanilang mga attempts. Kaya nga nahihirapan talaga makakuha ng kill ang Blacklist International. Kaya wala yung hold, pero na-cancel sila lahat bigla dahil lang sa heavy spin ni Cortezi. Pero hindi pa rin nag-overextend basta-basta. Actually, nag-overextend nga yung Echo. Pero alam nila yung kapasidad kung gaano sila katagal pwede magstay at kung kailan sila magpamama-out. Oh, it's the same story as game 1 and game number 2. It's